Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time adlaw sa Biyernes petsa 4 sa bulan sa Pebrero sa buong 2022. Unang adlaw sa Biyernes sa kaduhang bulan sa buong year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-Palamati diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa paratuntunan na Bombohanay Big Time. Sabong nga aga maging kaupod ang nyumalagad si Bombo Erdin Bayonita. Ug na kita sa Lasan Nueva Media ang atak na sabong nga aga. Sugdalo nga sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas nga pungsod sa sabong mana, mga balita sa tagal sa hinambang, kaga balita sa artista. Karon na sa mga balita subong man mga tubeko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Siyempre kita diri sa maya syudad sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental sa bilog nga Pilipinas ang nagabantayan na sining panata sa bayan ang presidential candidates forum or pati kayo na dugay-dugay sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Bata din diri makatambong si presidential aspirant Bongbong Marcos kaya tisilingan niya mayroon na siya or mayroon sa conflict sa iyang schedule subong nga adlaw sang Biyernes sa Banwa. Sa iba na pang mga balita lokal, ang mga bar examinees na nakapadulong na sa mga venues ng bar examination subong nga aga and ini ang patigayon na subong Pebrero 4 until or kaga sa Domingo sa bali duwa kadlaw Banwa. Ini ang patigayon Pebrero 4 kaga Pebrero 6 santo man na sa ginatalana sang Korte Suprema. Ang ining isa diri sa mga venue, syempre diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod, dira sa Maya University of St. Lasal. So aga pa kag in fact nagasugod na sining mga tinak na ang ining bar examination. Sa iban na pang mga balita lokal, mayroon na diri sang mga preparasyon. Siyempre nga ito ng mga otoridad sining pagpatigayon sang bar examination. Ilabi na dira sa Maya University of St. Lasal subong nga adlaw sang Biyernes. So i-check na ito na karon ang latest dalang sitwasyon. Pero ang mga examinees kita nag-wish sa ila sang good luck subong sa pagkakuha nila sining pasinawan. I-check na ito na karon with Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iban na pang mga balita lokal, ang ato ng mga otoridad ang nagpamatiman sa sining panawagan kung pwede mas itidan na pa ang pagpatigayon sa investigation diri sa pagpatay kay Iksan Umpar, ang presidente sa Muslim community dira sa maya syudad sa Victorias. Kaya bisan na pagani ang Muslim community diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod ang nagapanawagan kung pwede mas padalman na pa sa otoridad. Lagi pa naman na siyempre ang ining serya sa mga hold-up incidents dira sa maya syudad sa Kabangkalan. I-check na ito na karon kung ginalantaw sa mga otoridad nga mayara banwa sa isa man kagrupo na naman nga nag-operate dira sa maya 6th District. Kaya sa nga tinalikdan na to, mga nagkalamatay na ni mga miyembro kaga leader o nga leader sang Ibugon Robbery Group ang subong priso dira sa Maya Negros Occidental District Jail. Di may base, may iba na balang grupo nga nag-operate dira sa Maya Chicks area. Sa mga balita national, ang Commission on Election sa Aminado Banwa nga isa ni ka-red flag para sa mga botante kung ang isa ka kandidato ini magatambong sa debate kaangay nagid lamang kay presidential aspirant anay Senador Bongbong Marcos.
Kaya te kon panamdo mo na tagen mo na ano kadang gedya ka sako ingin kadang gedya ka tambong dre. Bisan mayara ka pa binadra sang mga una nga na schedule, diba si pwede ba nato na mapaiway para nga mapakita dre sa mga pumuloyo nga ikaw ang desidido kaga sincero sa imo nga pagpadalagan. Magluwas na lang ya guro kon hadlok kaya magasabat sa sining na sambit ang mga pamangkot. Bata taga na respeto man sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang desisyon sa mga kandidato nga hindi magatambong sining debate because hindi man mandatory ni para sa ila. Hindi man sila obligado. This is just an invitation na banwa. Kasunod sa pagretiro ng COMELEC Chairman Sheriff Abbas nga naglikad ng Pebrero 2 subong yara sa may acting capacity bilang COMELEC chairperson ang most senior commissioner nga si Socorro Inting. Bata ti mag-resign man adre bilang spokesperson si Director James Jimenez ang iya sining pahayag nga magadepende ni kay Commissioner Socorro Inting kung sino ang igabutangan niya bilang taga-pamaba sang poll body. Sa iba na pang mga balitan nasyonal, kahapon subong taning adlaw ang ining launching sa vaccination para sa mga kabataan nga nagaedad sa 5 to 11. However, ini ang ginisol sa Department of Health kag sa National Vaccination Operations Center sa Lunes. That is Pebrero 7. Samtang palasyo sa Malacanang nga nagabasalig nga okay si President Rodrigo Duterte apisar pangati siya ang na-expose sa iyang timbang o kung kabulig nga positibo sa may COVID-19. In fact, nag-post sa pagani si Senador Bongo sang litrato nga iraman na dra sa likodan niya si President Rodrigo Duterte. Upo na sila sa isa kasalakyan. Sa mga balita international, US President Joe Biden nagapasalamat sa puwersa kag tropa sang Amerika nga nagpatigayon sining operasyon Santo Man sa iyang mando nga nagaresulta diri sa kamatayon sang ISIS leader nga si Abu Ibrahim al-Hashimi al-Quraishi dito sa may northwest Syria. Amo ni ang isa sa pinakamataas nga leader sang ISIS subong kay napatay na to si al-Baghdadi. So siya ang naggabulos pero bangod man sa ning serious sang mga pagmamatay sa maya Syria, ginapatigayon na sang Estados Unidos sang operasyon sining counter-terrorism raid nga nagaresulta sa iyang kamatayon. Sa iba na pang mga balita international, si Russian President Vladimir Putin kag Chinese President Xi Jinping magapatigayon sang first face-to-face meeting sulod sang lapit man na duha ka tuig because why naman gani nakagwa si Xi Jinping sa China ubalin sang nagatuhaw ining COVID-19 pandemic. Bantayan na nato na mga maistoryahan sa duha subong nga daan nga ginabantayan naman sa bilog nga kalibutan ang ining or ang posibilidad nga mayara sa Russian invasion dito sa may Ukraine. Kagiban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwang nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum. Dugay-dugay alas 9 sa buong aga magasugod na ang Panata sa Bayan, ang Presidential Candidates Forum nga patigayon sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Siyempre, mabatianan ninyo din sa aton sa 630 kHz kaga siyempre sa aton sa nga Facebook Live sa tanan ng mga istasyon sa Bomba Radio Philippines nationwide. Siyempre, sa aton sa nga YouTube channel kaga sa Facebook Live sa Bomba Radio. Darin naton mabatian na banwa ang mga policy ano sa ni ang plano plataporma de gobyerno sa ni mga nagapadalagan na bilang presidente magluwas lang gid lamang kay presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
nga nagbalibad, nag-turn down na diri sa imbitasyon sa kapaysanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa sining mga kandidato ang patigayonon na subong alas 9 sa aga hasta alas 12 karon sa Udo bangod ang timayara man sang prior kuno may schedule na yang daan si anay Senador Bongbong Marcos para subong nga adlaw sang Biyernes. Pero kung lantawon na tabulan sang inaro, again padala sa sining mga kandidato ang ining invitation na banwa. However, nagpadala man sang sulat ang kampo ni anay Senador Bongbong Marcos nga nagpahibalo nga iya nga gina-decline ang ining invitation bangod mayara sang conflict sa iyang schedule. But silingon, may naunan na siya nga kaladtuan or naka-schedule nga mga bulaton na nyabi. Subong nga adlaw sang Biyernes, that is why nga hindi siya makatambong diri sining presidential candidates forum. Sa aton na sining mga kauturan, siyempre mayara sang nga kadlaw lang, mayara sang daw wala man lang niya sa ila, mayara man niya sang mga dismayado. Sining desisyon abi sang kampo ni anay Senador Bongbong Marcos ay hindi iya magtambong diri sa may presidential candidates forum. May mga nagasiling man natin basi may gidali kawan lang na siya o kon matalaw lang gid. Nahadlok ka diri sabat sa mga pamangkot nga ti posible makaapekto man sa iya sa nga kandidatura. Mayara man niya sang iban nga ti why man na yan nag-matter. Why man na yan nag-matter kung matambong man siya sa debate o kung hindi o kung balibaran niya ang ining imbitasyon sa nga grupo sa mga TV and radio networks nationwide nga magasabak kadre sa sa may forum para sa mga kandidato para sa pagka-presidente. Ang kabisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa nag-respeto sa sining desisyon ni Bongbong Marcos apisar pa nga tikwan lang tawon na naton sila ganid rin sa National President sang KBP si Bombo Herman Basbanyo ang preparasyon nagasugod sa bulan sa Disyembre pa. Ginapadalaan na din sa sulat ang ining mga kandidato sa nagligad ang bulan sa Enero at least parang malaki pa na nila. Kung mayara kaya sang una na balang iga nga na schedule, diba si na pwede pa man lang siya mapaiway. However, hindi kaya makatambong diri sa may debate si anay Senador Bongbong Marcos. Tisubong nagkumpirmar na sa ilang pagatambong diri Vice President Leni Robredo, Senador sa Panfilo Lacson kag Manny Pacquiao, subong man Manila Mayor Isko Moreno kag Labor Leader nga si Leody de Guzman sang Partido Lakas ng Masa. Mayroon na bikaron sang live gidabala face to face nga pag ato banggaya nila o kon pagbakigbahin nila diri sa may debate. At the same time, mayara sang virtual ang mga panelista banwa, including na ang news director sa Bombo News Center Makati nga si Bombo Elmar Acol. Di mga panelista ini o mga panel of journalists nagikan sa mga naglain-lain nga mga media outfits. So, may mga pamangkot diri nga gahaboy para sa mga kandidato. Kaya tidugay-dugay magasugod din naman ang kampanya para sa mga nagpadalaga na sa national position. Di ko madumduman na to, hindi man ni ang una nga kahigayunan nga nag-skip sa may presidential interview si anay Senador Bongbong Marcos. Kami pila patoya gani iya ka mga akusasyon ng kampo niya nga ti mayara sang mga bias kuno abeng nga mga journalist. That is why nga tindigid na siya magatambong diri sa mga interview nga ini. Kag sa may presidential candidates forum. Pero may pila man na diri ka mga pre-recorded na yabala
Hindi niya gusto, abe kon live. Ano niya gusto kon na live. Te gusto niya yung mga pre-recorded lang bala. Siguro ti base pwede man ma-edit na dara ko na ano. However, ti ilaya may mga tag sama na sila ka mga rason ti respetuho na naton. Depende na sa mga botante kung ano ang inyong pag-interpret sining desisyon na nila kay hindi iya magatambong diri sa may presidential candidates forum. Pwede ko lang tawon na tagay ko ni Kawya biya kandidato nga desidido ka sinsiro ka kag gusto may pakita sa mga pumuluyo ng ikaw gidya nagakaangay because hindi naton sining pwede ma-underestimate lang bala o kung mapakanubo ni ang ining presidential debate o kanang presidential candidates sa forum because sa sining paagi banwa mabatian ninyo, mabatian sa mga botante kung ano kagidya nga klase isang tawo. Kung ano kaya, ano ang imong nga plano para sa aton pungsod, ilabi na ang muni ang pinakamataas nga elected position sa Pilipinas or elected official. So, ini ang somehow ay samana sa mga paagi para nga maka-define kung sino gidyang isa ka kandidato. Kung mayarain na siya sang sinseridad because kung sa simple palang gani o kung uncomfortable ka ba nga critical inaya nga question, hindi man pwede nga hapos ang perming pamangkot sa imo. Kung ikaw daraya ang sincero sa imo yung handom nga manghimanwa, bisan ano pa na iya kabudlay, bisan ano pa na iya ka critical inang mga question, may sabat kagid sinadra. Magluwas lang gid kung may mga question kay hindi mo ya gusto pagsabton. Di syempre amo na lang ginang isa sa pinaka-safe nibo nga escape pa bala. Kay hindi na lang magtambong sa sining nga mga interview o kon sa mga forum. Sa bahin sang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ilaban na din nga ginapahayag through Bombo Herman Basbanyo, ang national president sang KBP, nga hindi mo man niya mapilit ang isa ka kandidato. So kung hindi siya magtambong, be it, depende na sa mga supporters sa draw kung sa mga Pilipino nga mga nagabantay diri, kung ano yung paano na nila ialantawon, paano na nila i-interpret. Because siling pagani diri sang Commission on Elections, posible nga mangin red flag din para sa mga botante nga makilala mo man ang imo nga gusto nga suportahan o kung ang imo gidya nga ginapakigbato. Hindi nato ni sa malipod manigar, may pila kita ka mga kauturan nga mga nagapang-away na yan sila gani. May mga makakita na sila gani yan sang kontra mo. Di ba? Para lang gid nga mapagigbato niya ang iya nga ginasuportahan nga kandidato. Pero sa mga butante, nila kita magpadala-dalagid sang buot tabala. Dila kita magpadala-dalagan sila nga mga away kagid, marad kagid dira sa Facebook, kung mga ano dira, mga away katoya sa nga imo nga kakilala to, tupad balay mo, friends mo sa Facebook, kin pang unfriend mo na. No, ini-election lang ni. Hindi ka man na nila ganit kilala. Pero ikaw ya kadamo ka sa kontrato kag mangin matay kagid bala. Balikan nato na pagpahayagan ni KBP National President Bombo Herman Basbanyo. May kang tanan na din sining pag-refuse, pag-decline ni Anaya Senador kag Presidential Aspirant Bongbong Marcos sining imbitasyon sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sining Presidential Candidates Forum. Well, ang imbitasyon pinadala natin, I think it was the second week before the 19th, no? Kasi yung sagot, nagpadala ng letter, ng sulat, ang kampo ni Senator Bongbong Marcos at that was dated January 19. At doon pa lang ay nakalagay na at that time, ang mga na-schedule nilang appointments ay hindi pa na-clear up, kaya they were declining our invitation. But nonetheless, dahil na yung iba, kahit verbal, hindi rin kagad-agad sa ating mga imbitasyon. So, pinagbigyan natin ng panahon sila na ayusin yung schedule at tingnan ulit. Baka may may puwang na pwede nilang i-reconsider ang aming imbitasyon.
May una, isa, dalawa lang na nagsagot outright, positively, affirmatively. Pero ang karamihan ay tinignan pa muna yung schedule. But ultimately, yun nga, up to the last minute, nagsagot yung mga kandidato at sinabing sila ay attend. Except of course sa kay former Senator Bongbong Marcos because of the conflict in schedule. Tayo naman sa KBP ay nire-respeto natin yung ganung posisyon ng isang iniimbitahan. Dahil alam natin na though we were hopeful na tanggapin nila lahat yung ating mga imbitasyon at gusto natin na andyan sila lahat, pero we were also ready na dahil imbitasyon na naman to, ang decision ay sa kanila at yan ay ating nire-respeto. In any invitation, we fully understand that it lies upon the shoulders of whoever is invited to make a decision whether to accept or to turn down an invitation. Kaya tinatawag natin yung invitation. Kaya in-intindi natin yan. But rest assured, again, ang event ay maging very informative. Maraming makuha ang ating mamamayan sa ating mga kandidato na maging presente bukas sa ating KBP Presidential Forum na marinig, kita ninyo dito sa Bombo Radio at sa Star FM. Mga kandidato na maging present. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum. Okay, nawatian ninyo si Bombo Herman Basbanyo, ang National President sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaya bumagin na to, dahanin na to na sila mapilit, kunin sila magatambong din sa may debate. However, kung naman na ni kadakong organisasyon ng imuyang nga ginabalibaran, ano pagadayan kagamay mo paglantaw sa mga magagmaya pagid nga mga pumuloyo? Kay ini formal man na imbitar ang mga kandidato. So depende ini sa paagi sa pag-honor sa mga kandidato diri sa may imbitasyon. Kung ang Commission on Elections man niya ang maghambal, wise ang mga kandidato kung balikan nato na sa mga tidalikdan ng mga eleksyon nga mayroon sa presidential debate na ginapatigayon ang Commission on Elections. So far ginarespeto nila ang imbitasyon. So diri kung why man niya sa o mayara man niya sa nga kandidato nga maga-decline o mabalibada siya bedre masiling siya nga tindila kuya dira ya makatambong kamayara kuya sa importante gid nga kaladtuan. So sinig gid mapaiway. No, hindi gid mapaiway ang ining kaladtuan ni anay Senador Bongbong Marcos. Base kung may bisitahan naman siya nga lugar nga mas manabo pa to mga makabati. Kag amo niyang iya nga pag-istoryahon, iya naman ay nga desisyon. But siling diri sang Commission on Elections through spokesperson na James Jimenez, ang ining pag-skip, pag-absent sang kandidato diri sa debate, this may be a red flag para sa mga botante. Kay hindi man mapilit actually sang COMELEC kung ang isa ka kandidato hindi siya mag-attend diri sa may presidential debate o kung sa may presidential candidates forum. Absolutely not for the COMELEC because why man niya why naga-care bala ang COMELEC, why sila labot kung makadto ka man niya o kung hindi. However, amo na ni kuntani ang tsansa. Amo na ni ang tsansa sang mga botante para nga ma-screen naton ang mga kandidato sa ilang nga mga opinyon, sa ilang nga mga panindugan, sa ilang nga mga ginapatihan. Kung ano man ang ilayang nga plano para sa aton pungsod, para sa pagpungko niya bilang pinakamataas nga leader sang Republika sang Pilipinas, diri na naton mabatian. So kung ma-miss man nila ang oportunidad, ila naman inaya. Base may mga nagapati man dira nga kung absent ka dira ya o kung present ka dira sa debate, wala man na iya nagamatter. Kaya nakadepende man gyapon sa mga botante kung ano ang desisyon nila. However, kung ang isa ka kandidato nagatambong sa candidates forum o kung sa debate, diri naton makita kag diri naton mabatian ano siya ka sincero, ano ang iyang pagrespeto
sa mga nag-imbetar diri sa debate. Kag ano man ang iyak nga pagrespeto sa pareho niya man nga kandidato. Kag sa aton nga mga botante, gamo ni ang magapili sa Mayo 9 o kung ano man manadraya nga petsa sang eleksyon. Mayara man niya sang nagka-disappoint. Mayara man niya sa mga nagapanindugan, solid man kami agapon nga mga supporters. So it depends sa aton kung okay lang niya sa imo nga daw somehow this is an insult tabi. Kung ang isa ka kandidato, do pareho man sa interview, way mo bala, nga na-set mo na, ginimbitar mo na, naghuon na, pero why nagsipot, wag sa sa nga telepono, o kung may iba na dira nga mga rason, why mabiga reply. Di syempre, ikaw man, hindi ka na mag-set liwat sa interview, na ano na lang ang insuldo mo ang nag-set sa interview sa imo. Di kung ikaw yung butante dira, tuman ganang imo yung tangla na tanay sa iya, kag siyempre, ginadayaw mo gid siya bala. And there is a debate, nga ikaw man dira ang isa sa mga audience, hindi siya magtambong, paano mo na siya i-take? Paano mo na i-interpret? Paano mo kabigon ang iya nga pag-absent diri sa debate, which is amo na ning dako nga oportunidad para nga hindi lamang ang mga supporters mo nga kaduan sa mo ng LGU, sa mo ng Banwa, but sa bilog nga Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan, because this will be streamed live sa Facebook, sa YouTube. Kag babatian isang tanan nga mga Pilipino kung sila man sila nga parte isang kalibutan. Kaya sa mga internet ka lang, babatian ninyo sa aton nga Facebook page, sa aton nga YouTube channel, tanad nga mga Bombo Radio stations, mayroon na isang YouTube channel. Tidira pa lang, basta may connection ka lang sa internet, makapamati ka diri sa Presidential Candidates Forum. Basta masiling ni mga kandidato kag kamo nga mga botante, nga initi nakadepende lang ni siya sa question sa nga morning mga moderator diri sa forum o kung sa debate, kag masiling kaya darang nga ka bias man sa ini ko diraya, di way kapag gani nakasabat diri sa mga mangkot, paano mo abimamban nga siyang bias na? Kag ini nga mga mamangkot, they were solicited nationwide. Para nga may baluan ang pamangkot, kag ang ekspektasyon, gusto man niya mabatian sa nagkalain-laing nga sektor sang aton nga sosyedad diri sa Pilipinas. Whether or not silang diri ni Comelec spokesperson James Jimenez, whether or not they come to the debate does not matter to Comelec, but it matters to the people. I think it is very important in recognition of how important it is with the people that we acknowledge that they fail to show up. Magluwas lang gid kung inang sirado na gid bilang imo yang pinsar kagang balatyagon ini bala. Meron man niya sang iban nga na insulto naghani, sige lang panindugan niya gyapon. No? Meron man niya nasakitan naman na siya, but sa pride mo lang ginboto ko ganun siya, kinasuportahan ko ganun siya, di panindugan mo na lang, no? For sure ka na mo dara sa mga guilty sini. Kag mga ginaklamon mo na lang bilang pride mo, sige boto ko na siya sa morning election mo, sige na lang, may san paano na lang dara. Baskin ano nang obrahon niya, okay lang gid. Pero mayara man niya sa mga kotoranta, nga amo ni nga kandidato, amo ni nga official, tuman gining paghangla nila nagligat. However, because sa mga developments, because man sa attitude, sa nakita mo, amo ni ginigaling todtuod yung nga karakter, talawit kagalay mo yan, wala kagalay tupa, wala kagalay mihuran, hindi na ko yan sa imo magboto. Which is good man, at least we are just open-minded. We are open to mga changes sa posibleng mga desisyon naton.
So tingera dira nga hindi kadya magkambyo ang inyong nga desisyon, ti inyo malang na iya. Gana respeto taman ina. Why man kita diri pilit time no? Kaya ba ng mga tig-ana ganyan sang ulo bla? Kag mga nagapanindugan ganyan sang ila. May iba na sa aton nga actually we are smart. We're the smartest creature. However, sometimes nagapretend kita to be ignorant. Nagapretend kita nga why ko na ya kabalo. Nagapretend kita nga hindi ko na ya kaintindi. Pero naintindihan niya naman na. By the way, tibantayan naton, alas 9 subong nga aga, ang gining debate sang mga kandidato sa pagka-presidente, Vice President Leni Robredo, Senador sa Panfilo Lacson, Isko Moreno, and then Senador Manny Pacquiao, Cagalio de Guzman, absent si Anaya Senador Bongbong Marcos. Sa Panata sa Bayan, ang KBP Presidential Candidates Forum. Ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Sige, 34 minutos na nakaligada sa atak ng alas 8 sa aga. Pagkabalikan natin report ni Bombo Gracelyn Baton. Dirigid lamang sa Bombo Hana, big time. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo,
balubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Sa kabala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Bacolod. Paradyo Bombo. 8 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga daw sa bombohanay big time. Dugay-dugay magasulod ang Bombo News Center Makati para sa ning pagsugod na sa panata sa bayan ang Presidential Candidates Forum. Ang iya naman sa Comelec Banwa nagligad ato ginapahayag nilang sa uli nga semana sa bulan sa Pebrero ang first presidential debate nga pati kayo noon sang poll body. So ang ila nga pag-obrahon ibutang nila o ibilin ang podium nga assigned sining specific candidate nga MT para nga ma-highlight ang ila nga absence. Kung ninigid siya magtambong. Because sa uli or sa last week sa February, amo na ni ang first debate nga pati kayo na sang Comelec. And then meron man sang debate nga pati kayo na sa bulan na sang Marso and then na bulan na sang Abril para nga ma-cover diri ang entire campaign period para sa 2022 elections nga pati kayo nun sa Mayo 9. Ang plano diri is ibutang o kung pati kayo nun ang debate sa mga dalagko nga mga venue wala para nga mapatuman na dira ang social distancing ilabi na sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Para nga hindi lamang sa ni nakasentro bala dito sa may Luzon ang ining debate but mayara man sang pati kayo nun ang presidential debate sa may Luzon, Visayas and then Mindanao. So amo ni ang isa man sa mga ginapreparahan sang poll body Banwa although nga tiga na clear ina siya naton nga hindi iya obligado. Hindi obligado ang kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente, so far atiway sa debate para sa pagka-senador. Kaya tama sila ya kadamo mo. So medyo mabulubudlay kaga siguro bilog ng adlaw nga pagdebate hay lang diri. Magluwas lang gid ako na tunga-tungaon ang numero sa mga kandidato o kon sa mga nagapadalagan. Kaga by batch bala ang pag-atubangayan nila sa ning candidates forum. So ang ining aton poll body sa buong nga daan timay mga nag-retire naman sa Pebrero 2 including naman na dre si Comelec Commissioner Rowena Guanzon. 5 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Yari na ang Bombo News Center Makati para sa Presidential Candidates Forum. Sa ating bansa, I do not run in promises. I run on sa ating pamahalaan na patuloy na nagsasamantala at nagnanakaw sa kaban ng bayan. Malapit na kayong magsama-sama. Ipaglalaban ko kayo hanggang dulo. Itataya ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat na kayang ibuhos. Haharapin na ang tanong at isyu ng bayan. Ilalahad ang kani-kanilang plataporma at programa para sa taong bayan. Sama-sama nating kilatisin ang mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Inimbitahan ang 6 sa kanila. Sino nga ba ang karapat-dapat na mamuno sa bansa? Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Hatid sa inyo ng buong puwersa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Moderated by Karen Davila from ABS-CBN and Rico Hizon from CNN Philippines. At mga panelists na magtatanong at bubusisi sa ating mga kandidato mula sa iba-ibang broadcast at digital news networks. Bombo Elmar mula sa Bombo Radio Philippines. Robbie Alampay mula sa One News. Dan Andrew Cura mula sa Far East Broadcasting Company. At Ed Lingao mula sa TV5. Makakasama rin natin ang iba-ibang miyembro ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum, ngayong February 4, alas 9 ng umaga.
Mapapanood sa mahigit 300 estasyon ng radyo at telebisyon. Ang Panata sa Bayan, The Presidential Candidates Forum, ay hatid sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at KBP. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tayo ho ay espesyal na sumasahimpapawid sa pagkakataong ito para bigyang daan ang ating inaantabayanan Panata sa Bayan Presidential Forum 2022. At mamaya ay makakadaupang-palad ho natin sa himpapawid ang mga tumatakbo bilang presidente ng ating bansa. Alamin natin kung anong kanilang mga saloobin sa mga paksang pag-uusapan. Ako po ang inyong anchorman mula dito sa Bombo News Center, Makati, si Bombo Dennis Hamito. Samahan niyo po kami. Tuloy-tuloy ho tayo hanggang alas 12 ng tanghali para dito sa paghahatid ng mga paksa na itatanong ano kaya mga ipupukol na tanong ng mga finalist at gayon din yun hong iba pang mga miyembro dito sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga kabombo. At ang Presidential Forum 2022 ay hatid po sa inyo ng Bombo Radio, Star FM at ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. At yan ay ihahatid po namin sa inyo sa lahat ng himpilan ng Bombo Radio Philippines at yung mga nakatutok na rin sa ating Facebook Live, of course, sa ating YouTube channel at yung ating live streaming sa ating official website, www.bomboradio.com. Mga updates natin, hinggil pa rin dito sa Presidential Forum 2022. At maliban dito mga kabombo, syempre, ang ating sariling si Bombo Elmar Acol. Alamin ho natin kung ano yung kanyang mga ipupukol na tanong dito sa mga kandidato sa pagka-presidente. At kung ano naman ang magiging sagot ng mga kumakandidato para dito sa mga saloobin. Nilikom ho kasi namin mga kabombo yung mga katanungan galing ho sa ating mga taga-subaybay para direkta nating ibigay yung mga tanong dun sa ating mga kandidato para malaman natin kung ano ang kanilang mga solusyon sa mga problemang kinakaharap ngayon ng ating bansa. At kung ano pa ang mga posibleng kaharapin ng Pilipinas pagpasok naman ng susunod na administrasyon. Yan at iba pang makukulay na bahagi po nitong Presidential Forum. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang amin pong ihahatid sa inyo. At maliban ho dyan, may mga lighter questions din. Paano kaya sasagutin naman ng mga kandidato? Ito hong mga issue na ipaparating ho sa kanila, mga kabombo. At of course, yung ating Bombo News team ay naka-deploy din dyan sa bahagi ng Mandaluyong para ho magbigay pa ng mga karagdagang updates hinggil ho dito sa malaking kaganapan ho ito mga kabombo at mga ka-Star Nation atin hong susubaybayan sa kabuuang singkad ng atin hong pagtutok sa mga kaganapan. At of course, yung ating mga himpilan sa Bombo Radio Philippines at Star FM mula Luzon, Visayas at Mindanao mga kabombo ay atin ho silang makakasabay dito ho sa ating paghahatid ng mga impormasyon. At maliban ho dyan, ay yung mga tanong at gayon din yung partisipasyon ng ating mga taga-subaybay, isend lamang ho yan doon sa ating mga social media platforms para ho tayong lahat ay updated kung ano ang magiging takbo nitong Presidential Forum 2022. Of course, mga kabombo, ito'y bahagi po ng serbisyo publiko ng Bombo Radio Philippines para tayo ho ay ma-inform bago pa man tayo pumili ng susunod na mga leader ng ating bansa. Dapat aware tayo doon sa kanilang mga political platform at tayo ho naman mga kabombo ay may ideya kung ano yung kanilang magiging prioridad sa paghawak ng tungkulin dito ho sa kabuuan ng magiging termino. Kung sino kaya dito sa mga kandidato ho na ito ang papalarin na hahawak ng ating gobyerno sa susunod na administrasyon. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras na ho natin mga kabombo ay 1 minuto na makalipas ang alas 9 ng umaga at tayo'y nakaantabay at tayo'y papalaot. Sabay-sabay ho mga kabombo yung mga Star FM stations at Bombo Radio. Atin na hong pakinggan at kunin ang linya dyan sa bahagi po ng venue. Welcome to the program. Go ahead. Haharap po sa atin ngayong araw, live at makakasama sa isang programa ang mga kandidato sa pagkapangulo.
In this forum, candidates will present their vision, plans, and priority programs for the country over the next 6 years. Today, they face the nation to clearly state and explain their stand on pressing issues facing the Filipino people. Pagkakataon din po ito para sa ating mga botante na kilalanin at suriing mabuti ang mga kandidato. At alamin kung kaya ba talaga nilang maging leader ng ating bansa at mapabuti ang lagay ng mahigit sa 100 milyong Pilipino. Kaya tutok na sa pambihirang pagkakataong ito, kami ang inyong makakasama. Ako po ay si Rico Hizon ng CNN Philippines. At ako naman po si Karen Davila ng ABS-CBN. Ito ang Panata sa Bayan, The KBP Presidential Candidates Forum. Ito ay pinangungunahan ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagsanib puwersa ang mga radio at television networks sa Luzon, Visayas at Mindanao para maihatid po ito sa inyo. Mahigit 300 radio and television networks ang naka-broadcast live nationwide. Pati na digital streaming platform sila at iba pang mga media organizations. At para formal na simula ng ating forum, narito ang mensahe ni KBP Chairman Ruperto Nicdao Jr. We are gathered here today, physically and virtually, to discuss the most important political question of the year. Who deserves to be the next president of the Philippines? While the Philippine electorate may be divided in terms of candidate preference, the Filipino people are united in hoping and dreaming for a homeland that is politically stable, economically progressive, socially equitable, and environmentally sustainable. And in May this year, Filipinos get the opportunity to select the next president who will lead the nation towards achieving these lofty goals and dreams. As a true advocate for an informed and empowered electorate, the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas gives the nation and the world a ringside seat to a most important discussion. A discussion where we learn about and evaluate the professional qualifications, platforms of government, priority programs, and personal convictions of the candidates running for the highest position in the land. And as we speak, this KBP Presidential Forum is being broadcast via the terrestrial and digital platforms of all 300-plus KBP member TV and radio stations, and is reaching millions here in the Philippines and in countries all over the world. And without further ado, welcome to the 2022 KBP Presidential Forum. KBP Chairman June Nicdao at pumunta naman tayo sa ating mga kandidato. Karen, 6 sa mga tumatakbo sa pagkapangulo ang ating inimbita. 5 ang nagkumpirma. Hindi makakasali sa forum na ito si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. Ayon sa kanyang media bureau, puno na ang kanyang schedule. At kasama naman natin ang 5 kandidatong tumanggap ng ating imbitasyon. Narito po sila in alphabetical order. Leodigario Leody de Guzman, 62 years old. Tubong Nauhan, Oriental Mindoro. Nakapagtapos ng Bachelor of Science in Customs Administration mula sa Philippine Maritime Institute. Isang labor leader at kasalukuyang chairman ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Country representative rin sa International Center for Labor Solidarity. Naging miyembro at opisyal rin ng ilang labor at human rights groups. Leody de Guzman, tumatakbong pangulo sa ilalim ng Partido Lakas ng Masa. Francisco Isko Moreno Dumagoso, 47 years old. Laking Tondo, Maynila.
Graduate ng Public Administration sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Kumuha rin ng kursong Local Legislation and Local Finance sa University of the Philippines. Leadership program sa Oxford University at Harvard University. At Business Administration sa International Academy of Management and Economics. Naging konsehal, Vice Mayor at kasalukuyang Mayor ng kabisera ng bansa. Isko Moreno Dumagoso, tumatakbong Pangulo sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Panfilo Morena Lacson, 73 years old, isinilang sa bayan ng Imus, Cavite. Sa Lyceum University of the Philippines, natapos niya ang kursong Bachelor of Arts in Political Science. Produkto ng Philippine Military Academy Batch 71 Class Matatag. Kumuha rin siya ng Master in Government Management sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Naging hepe ng Philippine National Police bago naging senador mula 2001 hanggang sa kasalukuyan. Ping Lacson, tumatakbong Pangulo sa ilalim ng Partido para sa Demokratikong Reforma. Emmanuel Dapidran Pacquiao, 43 years old, ipinanganak sa Kibawe, Bukidnon. BS in Political Science ang kanyang natapos sa University of Makati. Kumuha rin siya ng Certificate Course on Development Legislation and Governance sa Development Academy of the Philippines. At pinatapos niya ngayon ang kanyang Master's Degree in Public Administration sa Philippine Christian University. Naging kongresista ng Lone District of Sarangani at kasalukuyang nakaupo bilang senador. Manny Pacman Pacquiao, tumatakbong Pangulo sa ilalim ng Partidong PROMDI. Maria Leonora Leni Robredo, 56 years old, nagmula sa Naga, Camarines Sur. Degree holder ng Bachelor of Arts in Economics sa University of the Philippines. Nakapagtapos rin ng Bachelor of Law sa University of Nueva Cáceres. Nahalal noong 2013 na kongresista ng 3rd District ng Camarines Sur at siya ang kasalukuyang Vice Presidente ng Pilipinas. Leni Robredo, tumatakbong Pangulo bilang isang independent candidate. At yan po ang basic background information ng ating mga kandidato. Pero marami pa tayong pagkakataon na kilatisin po sila. Ano nga ba ang plano nilang gawin para sa bayan sakaling manalo sila sa darating na halalan? Alamin natin sa pagbabalik ng Panata sa Bayan. The KBP Presidential Candidates Forum. Dito? Ano ka ba? Mabait si Papa. Pa! Si Pinky po. Paano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Aba, laki ng supermarket dito ah. Bili tayo ng drinks. Ah, ako na po ang drinks. Sige na. Gutom na ako. Oh, kuha na mga kami, Mike. So, paano? Babiyahe pa tayo. Sir, hatid ko na po kayo. Central Hub yan. Develop na tong part ng Tarlac ah. Sir, sagot ko na po ito. Tingin mo sa akin. Cheap? Sir, hindi po. Joke lang. Sir, pwede na po ako. Thanks. Next time ulit ah. Miggy. Next time! Woo! I feel good when I feel safe. I feel good dahil feel ko na safe ako sa'yo. I feel good because I feel safe. I feel good dahil feel ko ang pag-iingat mo. I'm always safe sa feeling mo. Sa McDo, always yan ang feeling ko. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Unifed Cebuano Year. Believe- Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuano Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Get it! Unified believes BBM Sara will run the country correctly, and most importantly, BBM Sara will protect the sugar industry. That is why Unified supports BBM Sara. Ito naman sa ating patuloy pa rin pagtutok sa mga kaganapan, mga kabombo, no? Narinig na ho yung inisyal na mga yung biodata, ika nga, no, ng ating mga kandidato. So mamaya, direkta na ho silang tatanungin ng mga panelist. No? At yung mga questions galing sa mga miyembro ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas all over the country ay ipupukol din ho sa kanila. Titingnan natin yung kanilang mga reaksyon dito ho sa pagsagot sa mga katanungan. No? At na maliban ho dyan, mga kabombo, ay kung papaano ang kanilang mga reaksyon. Dahil ito ho mga kabombo, sorpresa, hindi alam ng mga kandidato kung ano magiging topic, kung ano yung direktang ipupukol na tanong ho sa kanila. Ito yung maganda rito. Kaya ho, tutukan hanggang sa kabuuan ng atin hong coverage dito sa Presidential Forum 2022 na hatid nga po sa inyo ng Bombo Radio Philippines at ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. At bawat saglit dito ay importante, ano, mga kabombo, dahil maririnig ho natin kung ano yung kanilang mga masasabi sa mga paksang pinag-uusapan. At maliban ho dito mga kabombo, nakatutok din yung ating mga OFW. Nais natin batiin ng isang magandang araw at welcome po dito sa pagtutok sa mga kaganapan. Ano? Yung mga nakasubaybay sa atin via Facebook Live, YouTube Live ng Bombo Radio at Star FM ng ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines. Mga kababayan ho natin, nasa labas man ho sila ng bansa, maaari ho kasi silang makapag-participate dito sa upcoming election sa pamamagitan ho ng absentee voting. Ayan. So, coordinate na lamang ho kayo dyan sa mga tanggapan, sa mga embahada, konsulada, kung paano ho makaka-avail ng absentee voting yung ating mga OFW para ho naman, mga kabombo, dito sa paglahok sa nalalapit na eleksyon. Mga kabombo, mga Kastar Nation, bigyan daan po natin ang iba pang mga paalala natin mula sa ating mga sponsors at hatid pa rin ho ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM at of course ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. So ng lahat, makakasama natin sila via Zoom. And at this point, each candidate will make their individual presentations. Ang naka-flash po nilang mga pangalan ay base sa pangalan nila sa balota. May choice po ang representatives ng mga kandidato kung bunutan o alphabetical order ang susundin sa pagkasunod-sunod nila. Pumayag po sila sa moving o rotating alphabetical order, kaya yan ang ating magiging sistema para sa pagharap at pagsagot ng mga kandidato. For example, if in this segment the order of presentation is candidate A, followed by candidate B, then C, D, and E. In the next segment, the first to present or respond to a question will be candidate B, followed by candidate C, then D, E, and candidate A will be the last. For this segment, candidates are allowed to use their PowerPoints as visual aids for their presentations. Isa-isa nilang ilalahad ang kanilang plataforma at priority programs. Meron silang hanggang 5 minuto. Ang tema ng presentasyon, 6 na taon Pilipinas. Anong gagawin mo para sa bayan sa susunod na 6 years in office kung ikaw ang magiging Pangulo? Following our moving alphabetical order system, ikaw ang unang sasala ngayon. Candidate Isko Moreno Domagoso, you have 5 minutes. Magandang araw sa inyo, mga kababayan and my fellow candidates and to the
panel, and the host. Ang ginawa po natin presentation starts with the current situation of the economic sectors, followed by proposed solution which constitute the 10-point economic agenda of an Isko Moreno presidency. Number 1, housing. Our solution, we will allot 1.3% of the GDP each year for housing, which with a target of 1 million building in 6 years, whether in-city vertical housing or horizontal housing, such as with what we did in Manila, or row houses for the countrysides, depending on the availability of land. 2, education. 4.3% of the GDP will be allocated to the education budget to improve student-teacher ratio, focusing on STEM, science, technology, engineering, and mathematics. 3, labor and employment. Help revive the MSMEs badly hit by the pandemic lockdowns. DTI, DOST, and DICT will be given a joint mission, support MSMEs to upgrade their business models, increase the loan pool from 1.5 billion to 30 billion pesos. We will also build more agro-industrial zones with modern technological facility. 4, health. Health is in a dismal state, as shown by problems we encountered due to pandemic. Even if we move forward and treat COVID-19 as an endemic, as we gradually remove restriction, we need to prepare and upgrade our health facility. In the first 2 years, we will build 17 world-class regional hospitals, similar to what we did for the bagong ospital ng Manila. And PhilHealth will be better managed by financial experts. Barangay health centers will be upgraded, and salaries as well as security of tenure of medical personnel ensured. Mental health issues will be adequately addressed. Tourism and creative industry, hardest hit by the pandemic. Our solution, we have to revive tourism, and our target visitors arrival from 8.2 million in 2019, dipping to handful in 2021, should be 16 million tourists by 2028. We need also to focus on creative industry. Filipinos are talented and creative people, and this should be promoted all over the world. 6, infrastructure. Build will continue, but with PPP being revived, especially in the light of expected higher loan interest rates and higher debt. Now 63% of our GDP, a peso spent in Metro Manila will have much less economic multiplier effect than the same peso spent in the countryside. The principle of law of diminishing return. No? We must develop more economic hubs outside of NCR and Luzon Industrial Corridor. 7, digital transformation and Industry 4.0. We will increase government spending on research and development to 2% of the GDP, up from the less than 1% currently. My dream is to be able to produce a uniquely Filipino unicorn from among technology startups. Our young people are smart and tech-savvy. Yes, we can do it also. Agriculture, food security is of utmost importance. Toward this end, we will provide farmers capital and credit assistance, adopt better technology, connect farmers to market not only through roads, but also through cold chain facility in major agro-fisheries area. As we are an archipelagic country, I want to separate the fishery sector from current Department of Agriculture through Department of Fisheries and Aquatic Resources. Finally, this is my solemn pledge to each and every fisherman in this country. We will fish in West Philippine Sea unhampered, unharmed, and safe. 9, our small initiative in our own little way, good governance, meritocracy will be the rule in the appointments of government. Equity, diversity, and inclusiveness will be our guiding principle. We will promote social harmony, Pinoy pride, develop a national sense of belongingness, self-confidence, and self-identity. 10, smart governance. We must make public data open, freely available and downloadable in user-friendly and digestible format. We will simplify government processes and do this through digital and automation, and review and amend existing outmoded laws and regulation. Lesser human discretion, lesser corruption. Naturally, corruption will die. Smart, systematic governance is the key to curbing corruption. May awa ang Diyos sa tulong ninyo.
Maraming salamat po, Candidate Isko Dumagoso. Candidate Ping Lacson, kayo na po, 5 minutes. Sa aking mga kapwa Pilipino, isa sa mga natutuhan ko sa loob ng kalahating siglong serbisyo publiko bilang sundalo, pulis at mambabatas ay ang kasabihang huwag sasabak sa gyera ng hindi handa. Bilang kandidato ninyo sa pagkapangulo, maliwanag sa aking isipan ang ating mga kalaban. Pandemya, kahirapan, kawalan ng trabaho, napakalaking utang, gutom, hamon sa edukasyon, at ang pinakamasakit, ang talamak na pagnanakaw o pag-aksaya ng pera ng bayan. Mula pa sa panahon ng Gintong o Rinola noong mga 1950s. Let me share with you the unfortunate reality. Lahat tayo takot manakawan, ngunit tuwing eleksyon naman, may binoboto tayong mga magnanakaw. For the longest time, we have witnessed how corruption, the worst form of thievery, destroys our nation, denying our people their livelihood, health, education, equal opportunity, and worse, the future of our next generation. Kung kukwentahin, halos 700 bilyong piso ang nawawala sa korupsyon kada taon at nauwi sa bulsa ng iilang ganid na nasa kapangyarihan. Taon-taon, nawawala ng halaga ang bawat pisong mula sa buwis ng mga Pilipino. Nawawalan tuloy ng saysay ang bawat boto. Isang maasahan at mapagkakatiwalaan na pamahalaan. This is my vow to the people. Sa loob ng unang 100 araw, sisimulan ko ang internal cleansing laban sa mga ICUs o mga inept, corrupt at undisciplined government officials and employees. Our arsenal is a science-based, data-driven and future-proof platform that can withstand the test of time. My mission is clear. Aayusin ang gobyerno upang maging maayos ang buhay ng bawat Pilipino. Sa maayos na gobyerno, may pondo para maitaas ang kalidad ng pangangalaga sa kalusugan. Makakasiguro tayo sa 260 billion pesos full investment ng Universal Healthcare Act as we transition from COVID-19 pandemic to endemic. Our foundation will be quality, accessible, and affordable healthcare. Target na isang hospital bed per 800 population. Dagdag benepisyo sa lahat ng healthcare workers at health stations sa bawat barangay. Sa maayos na gobyerno, magbabalik sigla ang ekonomiya. Gagabayan at bubuhusan natin ng suporta ang mga micro, small, medium enterprises or MSMEs sa pamamagitan ng comprehensive and targeted fiscal stimulus packages. Itataguyod ko ang Reform for Peace, hindi lamang para itawid, kundi para iahon sa kahirapan ang buhay ng ating mga mamamayan. Ang kaakibat ng ayuda mula sa gobyerno ay disenteng hanap buhay. Sa maayos na gobyerno, bida ang sektor ng agrikultura. Uunahin natin ang pagbibigay ng binhi, pataba, patubig, makinarya at pasilidad upang palakasin ang productivity ng ating mga food providers. Uunti-untiin natin hanggang tuluyang magwakas ang importation-dependent mentality na pumapatay sa ating lokal or local agricultural sector. Sa maayos na gobyerno, prioridad ang kalidad at access sa education. May paralan sa lahat ng geographically isolated, disadvantaged at conflict-affected areas. May pagkakataon para sa ating mga senior high school students na kumita ng monthly allowance mula sa government internship program. At mas maraming mga estudyante ang siguradong makakatuloy at makakapagtapos ng kolehiyo. Sa maayos na gobyerno, may isusulong ang makabuluhang budget reform upang maibaba para sa pagpapaunlad ng mga kanayunan ang pondong sobra-sobra at hindi nagagamit ng mga ahensya ng gobyerno na umaabot sa mahigit 300 bilyong piso taon-taon. Marangal na trabaho at patas na oportunidad para sa lahat, malapit o malayo man sa kamay nilaan. Sa madaling sabi,
Tataya tayo sa ating mga programa na tinitiyak kong may konkretong direksyon, plano at pondo, makatotohanan at napag-aralan, hindi puro kwentuhan at bulahan. Sa ilalim ng Administrasyong Lacson, walang korupsyon, malinis at tapat ang gobyerno. Maraming salamat, Candidate Senator Ping Lacson. It's your turn, Candidate Senator Manny Pacman Pacquiao. Magandang araw po sa inyong lahat sa pamunuan ng KBP at mga membrong himpilan ng radio, television at multimedia. Salamat po sa oportunidad na makaharap ko kayo at ang publiko, ang sambayan ng Pilipino, na nais nating Pilipino naggaling sa hirap, nangarap, nagsumikap, umangat sa buhay at nakarating sa aking kinalalagyan ngayon. Ihawon ang aking pamilya. Utang na loob ko po ito sa ating Panginoon at sa bawat Pilipino. Kaya sa panibagong laban na ito, kinaharap ko, nais kong kilalanin nyo ang Manny Pacquiao na tumatakbong presidente ng Republika ng Pilipinas. Tatanggapin ko po ang inyong hamon, sasagot po ako sa tanong ng bayan at ihahain ko ang aking mga plano at platapormang tutugon sa mga pangailangan ng bansa. Ang maayos na tahanan, kumakalam na sikmura at kailangang trabaho at kabuhayan sa milyong-milyong mga Pilipino. Ito ang laban ko, ang laban ng bawat Pilipino. Handa na po ako. Ito ang aking mga plataporma. Stop corruption, employment, healthcare, internet signal, improvement at renewable energy development. Ang 5 prioridad ko sa 2022 rounds agenda, mula po sa 22 rounds agenda na ito, nabuo po ang health of the nation. Unang-una po dyan is yung housing. Kasi naranasan ko po ang matulog sa kalye, naranasan ko pong walang tahanan, at kaya naman po yung pagbibigay natin ng pabahay, mula pa po noong 2002, inumpisahan po natin yan. So 2005, nabigay na po tayo ng libong pabahay, mahigit 1,000 pabahay sa ating mga kababayan sa abot ng aking makakaya, gamit po ang aking pinaghirapan na pera. Kailangan po na magkaroon ng sariling tahanan kasi ako po ay naniniwala na sa malinis na tahanan at maayos na tahanan magsisimula ang magandang pangarap ng isang tao. Pangalawa po ay yung tinatawag po natin na education. Kailangan po ng palakasin natin yung education, suportahan natin yung mga kabataan at yung ALS, suportahan po natin dahil dyan po ako nagkaroon ng chance na maipagpatuloy ang aking pag-aaral. At higit sa lahat po ay yung isang estudyante, isang gadget po para po sila magkaroon po ng kagamitan dahil po sa teknolohiya natin ngayon. Kailangan po libreng edukasyon sa lahat ng pamunuan ng ating gobyerno. Wala pong bayad pag sinabi pong libreng edukasyon. Wala na po yung may babayaran pa po na miscellaneous yung mga parents. Talagang libre hanggang pong makatapos kahit anong kurso. Yan po ang ating isusulong at suportahan po natin ang ating mga guro. Dahil sila po ang nagtuturo sa ating mga kabataan sa buong bansa. Maraming salamat. Malaki rin po ang aking respeto sa ating mga guro dahil nakikita ko po sa aming probinsya na tumatakbo po sila, umaakyat po sila sa bundok para lang po makapagturo. Pangalawa po yung agriculture. Palakasin po natin yung usura, yung mga farmers po natin. Kailangan po nating suportahan at hindi po tayo kailangan mag-import ng bigas at pinapatay po natin ang ating mga farmers. Hindi lamang po farmers, pati yung mga fisher folks po natin. Kailan po nating suportahan, especially yung mga gamit nila sa pangingisda, kailangan bago na. At yun pong livelihood, importante po, hindi lamang po pabahay ang ibinibigay po natin sa taong bayan, kundi
pati yung pong livelihood, yung sustainable livelihood po sa ating mga kababayan na hindi po makapagtrabaho. Marami pong ganyan. Mga pamilya na hindi makapagtrabaho, kailangan po silang may pagkakitaan. At yung pong transportation, kailangan po ang transportation ng ating bansa. Grabe po ang traffic dito sa ating bansa, especially Metro Manila. Improve po natin pati yung mga utilities, technology, yung internet signal natin, mahinang-mahina. Kaya po, kailangan lumakas ang internet signal natin. At health, importante po yan. Palakasin natin yung mga doktor. Alright, maraming salamat po, Candidate Manny Pacquiao. At susunod, si Candidate Vice President Leni Robredo. VP Leni, you have 5 minutes. Magandang umaga po sa inyo lahat. Sa paglilingkod, malinaw po ang vision natin. Kapag ang gobyerno ay tapat, ito nakaangkla ang mga konkretong plano at plataforma natin para sa bansa. Una, angat buhay sa hanap buhay. Ibabalik natin ang sistema ang tao, papasok ang puhunan, lalago ang negosyo at dadami ang trabaho. Aangat ang industriyang Pilipino mula maritime at shipbuilding, modernong agrikultura at pangingisda, manufacturing at climate industries at higher value tech industries. Poprotektahan natin ang maliliit na negosyo at bibigyan sila ng access sa capital market. Tatanggalin rin natin ang diskriminasyon. Kahit may edad ka na, anuman ang natapos mo, basta handa ka magbalat ng buto, karapatan mo magtrabaho. Pang-apat, pagtatag ng public employment program at pag-improve ng unemployment insurance program kung saan gobyerno mismo ang magbibigay ng trabaho sa iyo at sasalihin ka sa oras na kailangan mo. Pangalawa, angat buhay sa pagkain. Pagtutuunan natin ng pansin ang first 1,000 days ng bawat bata para pigilan ng stunting. Ang goal nito, abot kaya ang masustansyang pagkain para matugunan ang malnutrisyon. Iuugnay natin ang nutrisyon sa mga outcome ng pang-edukasyon. I-institutionalize natin ang mga feeding programs sa mga paaralan at palalawakin at i-improve natin ang Pantawid Pamilya Pilipino program. Bububuin natin ang pinakamalaking public-private partnership kontra gutom. Mga food bank kada barangay na suportado ng mga simbahan at ng private sector, community kitchens para lahat may access sa sapat na pagkain. Papalakasin natin ang agrikultura, lalo na ang local production para tuloy-tuloy ang kita ng mga magsasaka at mangingisda at sigurado ang food supply. Pangatlo, angat buhay sa seguridad. Isusulong natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Tutugunan natin ang pangangailangan ng mga komunidad laban sa insurgency. I-operationalize ang lahat ng rekomendasyong inihain natin sa ICAN nung tayo ay co-chair para mas mabisa at holistic ang pagsugpo natin sa illegal na droga. Papalakasin natin ang ating national defense at ipagpapatuloy at 100% ang support natin sa AFP modernization. Pang-apat, angat buhay sa kalusugan. Dahil buhay at kalusugan ng Pilipino ang nakataya, itataas natin ang budget para dito. Bawat rehiyon o probinsya may maayos na tertiary hospital. Pupunan natin ang kakulangan ng mga hospital beds para sa bansa. At ilalapit natin yung bed to population ratio sa mga karating bansa gaya ng Singapore at Vietnam. Susuportahan at ikakapacitate natin ang LGUs para makatugon agad sa mga pangangailangan pangkalusugan ng komunidad. Bawat barangay health unit may sapat na gamit, may nurse na may contact sa lisensyadong doktor, ambulansya, capacity building ng ating mga BHW. Malawakang suporta at benepisyo para sa mga frontliners, scholarships para mas dumami pa ang healthcare professionals. Tututukan din natin ang rollout ng universal healthcare. Ibabalik natin ang tiwala sa PhilHealth at palalakasin ang community-based healthcare sa mga barangay. Panlima, angat buhay sa edukasyon. Kapag world-class ang training sa guro, world-class ang facility sa paaralan, world-class ang support and edukasyon, tiyak na world-class din ang estudyanteng Pilipino. Para maitaas natin ang kalidad ng edukasyon, itataas din natin ang budget para dito. Gagawin natin 6% ang GDP, ang budget para sa pagpapahusay ng education system natin. Sa mga international learning assessment, panahon ng ipakita natin na handang makipagsabayan sa ibang bansa ang mga Pilipino sa anumang larangan. Itataas natin ang mga test scores at performance sa mga mag-aaral, lalo na sa science, reading at math. Kailangan rin punan ang mga existing gaps na lalong lumitaw ngayong pandemya.
Bawat guro dapat may sapat na training at sinusuportahan ng makatarungang sahod. Sa mga lugar naman na high risk, bawat bata dapat may gadget at internet para patuloy na makapag-aral kahit may pandemya. Angat sa pabahay. Para hindi na ulit sila malalagay sa panganib sa tuwing may sakit. Ipapasa natin na matagal nang nabinbin na relokasyon dapat nasa lungsod o malapit dito para accessible sa trabaho at mga serbisyo. Ipapatupad natin ang para kasama sa pagpaplano ng komunidad bago magsagawa ng anumang proyekto. Sa mga resettlement sites at sa mga proyektong pabahay sa ilalim nito, lilikha tayo ng mga pang-ekonomiyang gawain at negosyo para makalikha ng sapat na kabuhayan. Pampito. Babawasan ng greenhouse gas emissions. Alinsunod sa commitment natin sa COP26. At yan na po ang 5 minuto ni Vice President Leni Robredo. Unstable po ang internet ni VP Robredo, kaya tinig niya lang po ang inyong narinig. Sana po ma'am, maayos po ninyo ang inyong internet para sa susunod na mga segments. Susunod po, Candidate Leo D. Guzman, timer starts when you begin. Kayo marinig? Mga kabombo, mga Castor Nation. Can you please check Calyodi? Hello, narinig na? All right, start Calyodi. Magandang umaga sa inyong lahat at sa ating mga tagapanood. Ang unang gagawin ni Calyodi ay i-reorient ang ating sistema ng ekonomiya. Sa halip na unahin ang kapakanan ng mga negosyante, uunahin natin ang kapakanan ng kabuhayan at kagalingan ng ating mga mamayan. Dapat ay kabuhayan ng mga mamayan, hindi tubo. Paunahin natin ang ating agrikultura at industriya. Hindi po pwede na sa habang panahon, lahat ng ating pangangailangan ay i-import natin. Kinakailangan natin mag-produce ng sarili nating pangangailangan. Sa mga manggagawa, kinakailangan natin, bigyan natin ng empower sila. Payagan natin at palakasin natin ang unyon ng mga manggagawa. Ipatigil natin ang sistemang kontraktualisasyon sa magitan ng pagbuwag ng mga manpower agency at itaas natin ang sahod ng mga manggagawa sa mga probinsya kapantay ng sahod sa Metro Manila. At yung ating mga MSME ay kinakailangan natin tulungan. Mag-aalat ang gobyerno ni Leo D. Guzman ng 125 billion para suportahan yung ating mga maliliit na negosyante upang makapag-create o mabalik yung mga manggagawang nawalan ng trabaho na kailang mga empleyado. Sa mga magsasaka, bubuhos natin ng pondo ang ating mga magsasaka upang maingganyo sila na lumikha ng pagkain, yung ating mga mangingisda ng magkaroon ng sapat na pagkain sa palengke at magkaroon ng oportunidad ang ating mga mamayan na mabili ang kailang pagkain kailangan lalo na sa panahong ito ng pandemya. Ipatitigil natin ang rice tarification law upang sa ganon ay tumaas muli ang halaga ng palay ng ating mga magsasaka. Yung sa mga mayayaman, kinakailangan natin para mabaliit natin ang inequality sa ating bansa dahil sobra-sobra na ang layo, kinakailangan natin mag-impose ng wealth tax. 20% wealth tax kaagad sa mga mayayamang mula hanggang 500 na mga milyonaryo at bilyonaryo. At yung perang magagamit makukuha natin dito ay isupport natin sa mga magsasaka, isupport natin sa mga sektor ng kalusugan, isupport natin sa paglikha ng trabaho. Yung sa utang, itigil natin ang masyadong malaking pag-utang, i-review natin ang automatic debt appropriation at i-refill ito. At yung mga pagbabayad, itigil mo natin within 5 years at yung maiipon dito, idagdag ulit natin para sa pangangailangan natin sa pagbago ng ating ekonomiya. Yung yaman ng mga Marcos na ninakaw nila, bawiin natin. Bawiin natin at ito'y panibagong dagdag na pondo na kailangan natin para sa ating bayan. Sa politika, kailangan natin ang partisipasyon ng mga mamayan. Magkaroon ng direct democracy, hindi demokrasya ng mga elitista. Palakasin natin ang partisipasyon ng ating mamayan sa paggogobyerno. Yung sa barangay, meron diyang Barangay Development Council, paunlarin natin yan. At mag-participate ang ating mamayan sa paggogobyerno mula sa barangay hanggang sa national. Sa human right, kinakailangan natin i-restore ulit yung sa laula na karapatang pantao. Malayo na ang inabot ng ating lipunan sa paggalang sa karapatang pantao.
ibalik natin yon sapagkat walang importante sa lipunan ito kundi ang buhay ng ating mga kababayan. Yung Moro, kilalanin natin yung kapasyahan ng ating mga kapatid ng mga Moro sa pagpapasya sa kanilang sarili. Yung totoong autonomiya ay ibigay natin. Foreign policy, kinakailangan natin ang independent foreign policy. Makipagkasundo lamang tayo sa mga taong kumikilala o sa mga bansa na kumikilala sa ating soberenya, sa ating territorial integrity, sa lahat ng ating mga panuntunan dito sa ating bansa. Kinakailangan fair, mutual ang benepisyo sa pagitan ng ating mga magiging kasundo. Sa social development, yung sektor ng serbisyo, dapat akuin uli ng gobyerno yan. Huwag natin ibigay sa pribado. Dahil pag nasa pribado, ginagawang negosyo, tinataas ang presyo, nahihirapan ang tao. Kinakailangan akuin ng gobyerno ang responsibilidad niyan para gamitin ang sektor ng serbisyong ito sa pagsisilbi sa ating mga mamayan. Yung tubig, yung kuryente, yung hospital, yung eskwelahan, at saka yung kalsada. Dapat yan ay responsibilidad ng gobyerno para matiyak ang totoong serbisyo sa ating malaking negosyante. Yung climate change, harapin natin ito dahil ito isang pangatlong problema natin sa kasalukuyan. Hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Yung krisis sa kabuhayan, krisis sa kalusugan at itong klima. Kinakailangan natin unti-unti na tayo mag-shift from fossil fuel. Maraming salamat po, Calyodi de Guzman. Ayan po mga kababayan, naninig po ninyo ang mga plataforma at mga programa ng ating 5 mga kandidato para sa presidente. Hinga muna tayo, sandali. Oo, Rico, masinsinang tanungan na ang haharapin ng mga kandidato at susunod na yan dito sa Panata sa Bayan. The KBP Presidential Candidates Forum. Sure ka ba talaga dito? Ano ka ba? Mabait si Papa. Pa! Si Pinky po. Paano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Aba, laki ng supermarket dito Bili tayo ng drinks. Ako na po ang drinks. Sige na. Gutom na ako. Kuha na mga kami, Mike. So, paano? Babiyahe pa tayo. Sir, hatid ko na po kayo. Central Hub yan. Develop na tong part ng Tarlac Sir, sagot ko na po ito. Tingin mo sa akin. Cheap? Sir, hindi po. Joke lang. Sir, pwede na po ako. Thanks. Next time ulit Miggy. Max Fam! Woo! Doblehin ang proteksyon. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay. Gumamit ng Bioderm Germicidal Soap. At huwag kalimutang mag-disinfect palagi. Casino ethyl alcohol. Ito po si Kuya Kim. Hangad ang kaligtasan ng lahat. Doblehin ang proteksyon. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay. Gumamit ng Bioderm Germicidal Soap. At huwag kalimutang mag-disinfect palagi. Casino ethyl alcohol. Ito po si Kuya Kim. Hangad ang kaligtasan ng lahat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Hi, sandali lang po. Meron akong kwento na may kwenta. Bago ako naging mayor, ang dinatnan kong Maynila ay dugyot, pagulo at lugmok. Kaya binilisan natin ng kilos at walang sinayang na oras. Sa nagdaang 2 taon, yung mga parang imposible, naging posible. Lumago ang negosyo, nagkatrabaho ang tao, nanumbalik ang tiwala sa gobyerno, ibinalik natin ang dignidad sa tao. Pumanatag ang pamumuhay sa Maynila, krimen bumaba, droga unti-unting nawala. Ngunit, hinamon tayo muli ng tadhana. Dumating ang pandemya, mabilis na aksyon na naging tugon. Ospital, gamot at pasilidad ay maagap na naihanda. Tuloy-tuloy na bakuna, lahat niyayakap. Inuna ang sikmura, kahon-kahon na ayuda para ang gutom ay mapawi. Pero hindi tayo tumigil, hindi tayo sumuko. Tunay na solusyon, mabilis na aksyon. Nagawa para sa Manileño, kayang gawin para sa bawat Pilipino. Sa tulong nyo, may awa ang Diyos. Ito ang gagawin ko.
habang hindi pa tayo nakakabawi at ilahod pa sa pandemya, tuloy-tuloy na ayuda sa bawat pamilyang Pilipino. Ani ng mga magsasaka, bibili ng gobyerno sa tamang halaga. Bawas na buwi sa krudo at kuryente ay dagdag na kita sa bawat pamilya. Naumpisa ang build, itutuloy natin. Pero tayo naman, build more hospitals, better schools, more housing, and create more jobs. Sa seguridad ng ating bansa, we will be fearless. Sa pakikitungo sa ibang bansa, we will be fair. But always, always, always faithful to the Filipino people. Tapat sa bayan, tapat sa iyo. Get a chance to win gadgets. The Queen Bank mobile app. Now you can manage your... Magsangla o mag-renew na. See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. The Queen Bank mobile app. Now you can manage your Queen Bank deposit accounts anytime, anywhere, providing a convenient, safer, and easier online banking experience for customers. What your Queen Bank mobile app can do: 1. Check your account balance real time. 2. Transfer money from one account to the other. 3. Pay your bills. 4. Pay your loan. Download the Queen Bank mobile app now. Available on Apple Store and Google Play. The Queen Bank. Tinang balikan. Balik tayo sa Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. We heard ang mga plano at gagawing programa ng 5 kandidato. And now, they will be scrutinized by our 4-member panel. At joining us is Bombo Radyo's Elmar Acol ng Bombo Radyo. Narito rin po si Robbie Alampay from One News, Dan Andrew Cura from Far East Broadcasting Company, and from TV5, we have Ed Lingao. Well, okay. Start na tayo no, sa mga tanungan. Sa round 1, Q&A, one-on-one. Round robin ang magiging style natin dito. Each of our panelists get to ask a question to a candidate in moving alphabetical order. Bawat panelist may 30 seconds para magtanong. Ang kandidato naman may 1 minuto lamang po para sa kanyang sagot. Short, sweet, and direct. May maririnig tayong tunog sa last 10 seconds ng natitirang oras. And a friendly reminder to both panelists and candidates, diretsong tanong, diretsong sagot para sa mas maraming tayong mahimay na issue. Okay, let's start. Bombo Elmar, ikaw ang unang magtatanong kay candidate Ping Lacson. Bueno Mano, maraming salamat. Good morning sa Ping. Nababanggit nyo kanina yung 100 days, naalala ko. Naalala ko rin si Ed Lingao, kina-cover namin yung mga former president. Nung FBR time, ang kanyang EO number 1 addressing the energy crisis. Si dating Pangulong Pinoy ay EO number 1 niya ha. Ito creating the Truth Commission Against Graft and Corruption. Si Pangulong Duterte, EO number 2, landmark historic about the Freedom of Information Act. Yung day 1 nyo sa office, ano ang first act nyo po as President of the Republic of the Philippines to set the tone of your presidency and hit the ground running? Sa Torping. On the first day of my office, waiver of my rights under the Bank Secrecy Act. At i-encourage ko lahat ng employees ng gobyerno, officials and employees to do the same. I cannot mandate it, but I will encourage them because these are individual rights. But I'm going to set the tone of my presidency to establish a clean government. Leadership by example ang tawag namin doon. Maraming salamat. Okay. My second question sa Terping about itong Pharmally. You've been part of the investigation sa Senate. If you are the president, ano nakikita niyong reforma na nandito sa tinatawag dito na mga common medical supplies? At eventually si Pangulong Duterte binanya yung mga cabinet members. At it happened also to the past president. What about you? Ibaba niyo rin ba yung mga cabinet members attending the Senate investigation if ever kayo maging presidente? Hindi. Kasi ang ipupush natin yung transparency. Kasi paano magtatagumpay ang isang administration kung magtatago tayo ng mga dapat malaman ng publiko. Time's up, Bombo Elmar at si candidate
Senator Ping Lacson. Robbie, tanungin mo si candidate Manny Pacquiao. Go. Magandang araw po, Senator Pacquiao. Magandang araw din po sa inyong lahat. Senator, dahil na po sa pandemya, lumobo na po sa 11 trillion pesos ang utang natin sa loob at sa labas ng bansa. Milyon-milyon na rin po ang walang trabaho. Mahirap na pong mangutang at parang kalupitan namang magtaas ng buwis. Maganda po mga plano nyo. Pero kung hindi po pwedeng mangutang at hindi pwedeng magtaas ng buwis, saan po pupulutin ng inyong gobyerno ang pera para mapondohan lahat ng plano nyo? Alam niyo po, dapat maunawaan ng maintindihan ng taong bayan na ang ating gobyerno, hindi lamang po sa tax revenue income nagre-rely ang ating gobyerno sa source of income. Mayroon pong tinatawag natin non-tax revenue income. Dapat yung non-tax revenue income palakasin natin para hindi lamang doon sa tax revenue income magre-rely ang ating bansa. Kaya lang po nang nangyayari, yung naiambag na non-tax revenue income dito sa ating gobyerno nasa mga 6% lamang po annually ang naiambag na source of income ng non-tax revenue. Kailangan po baliktad, dapat ang ating gobyerno mag-rely doon sa non-tax revenue income at hindi lamang sa tax revenue income para hindi po tayo magtaas ng taxes at resulting to mahal masyado yung mga bilihin ng ating bansa at ang mga tao na naghihirap lalong maghirap. Yan po ang nangyayari sa ating bansa na pinakamalaking concern talaga natin na mas malaki yung ginagastos natin kaysa kinikita ng ating bansa. Paliit ng paliit po yung kita ng ating bansa dahil po sa korupsyon. Kaya talaga pong gusto kong makita sa kulungan lahat ng mga kawatan dito sa ating lipunan. Mula pa noon hanggang Alright. ngayon. Yan po. Lumampas na po kayo sa 1 minuto, Senator Manny Pacquiao. Bumagsak na naman po ang signal ni Vice President Leni Robredo. Babalikan po natin siya, Rico. That's right. So, susunod ngayon ay si Ed Lingao. Your turn to ask your question kay candidate Leody De Guzman. Leody, magandang umaga. Magandang umaga rin. Oho. Well, salamat naman po. Klaro yung sa inyong presentation, yung pag-source ninyo ng pondo. Kasi yun parati ang problema natin eh. Ang daming mga proyekto, saan mo kukunin ang pondo? Pero kapansin-pansin dun sa presentation nyo, yung wealth tax, it's a good idea, pero ang tanong ko po, ganito eh, you're looking at 20% wealth tax dun sa 500 richest families. Ang concern po ng iba, this might result in either capital flight or tax avoidance. At the same time, how do you plan to ram this proposal through Congress? Kasi that is going to be a tax. Tama. Dapat dumaan siya sa Congress. Pero kung hindi papasa ng Congress, ang gagawin natin, gagamitin natin yung People's Initiative na pamamaraan para maaprubahan yung batas na yan na mag-impose tayo ng wealth tax sa lahat ng mga mayayaman. At doon natin kunin yung ating perang kailangan para sa pagbangon ng ating ekonomiya, para suportahan natin yung ating mga magsasaka, suportahan natin yung ating yung sektor ng kalusugan at yung pag-create ng trabaho. Diyan natin kunin mainly, pero may pagkukunan pa rin. Isa pa rin, tungkol sa ating utang na dapat natin huwag muna tayo magbayad within 5 years. At doon natin, yung matitipid natin doon, ipambayad natin sa utang. Yung paghabol natin doon sa yayaman ng mga Marcoses, yan din ang ating pagkukunan. At yung mga insertion sa loob ng Kongreso na pinupuslit, ay doon natin, ipunin natin lahat yan, at yan ang ating pagkukunan para makagkaroon tayo ng pondo sa ating proyekto. Okay, yan na po ang 1 minuto. Wala pa rin pong signal sa ngayon, unstable pa rin ang signal ni Vice President Leni Robredo. Bombo Elmar, balikan kita. Okay, ikaw ang magtatanong kay candidate Manila Mayor Isko Moreno. Magandang umaga sa iyo, Mayor Isko. Nagtataka lang ako, talagang gustong maraming maging presidente pero napakalaki ng problema ng Pilipinas na mamanahin niyo po kung sakali. Malaki yung sinasabi nga rito, yung ating debt, yung pautang at mga problema. Narinig ko kanina yung 10-point agenda nyo po. I would say na talagang ambitious program. And binabanggit ng ating National Treasury na at the latest, 11.5 trillion pesos na yung utang natin. Parang ikaw maging presidente, you have a little elbow room to implement your program. So, paano ito pupunduhan kung baon na tayo sa utang? President Isko, okay maging presidente na? Thank you, Bombo Elmar. Alam mo, it's a very good point, no? But
the thing is, we must continue to pursue. Kailangan natin talaga hikayatin ang ating tao, ang ating mga kababayan na patuloy na mangarap at magkaroon ng pag-asa na itong mga pangarap na ito ay mangyayari sa isang mainam, masinop at episyenteng pamamahala na siya rin naman ginawa namin sa Maynila. Nung pumasok ako sa Maynila, walang kapera-pera halos. Zero, literally. Pero through good governance, through effective, efficient governance, nakaahon kami. Tapos may pandemya, lahat ng pinangako namin na parang imposible sa mga taga Maynila, nangyari. Yung 10 taong pangako, nangyari sa 2 taon na sa loob pa ng pandemya. So, hindi siya imposible, Bombo Elmar. At saka ang pangungutang ay kailangan binabayaran. Importante nagbabayad tayo ng utang. Maraming salamat po, Mayor Isko Moreno, sa inyong sagot. Your 1 minute is up. Hanggang ngayon po, hininay po natin si Vice President Leni Robredo. Nagkakaroon po ng problema sa kanyang internet connection at naghihintay na rin ang ating kasama dito, si Dan Andrew Cura, para magtanong sa kanya. So tuloy-tuloy lang po tayo, no? Ngayon naghihintay tayo kay VP Leni. Sa second round robin, moving alphabetical order tayo sa panelists naman. Robbie, ang tanong mo para kay candidate Senator Ping Lacson. Senator Lacson, magandang araw po. Magandang araw po. Senator Lacson, Senator Lacson, hindi na po nakakatuwa. Bagkus ay baboy na ang checks and balances sa ating pamahalaan sa ating bayan. Alam niyo po yan. Yung mga kasama niyo po sa Kongreso, kung ipagyabang ang pagka-super majority, akala mo kung anong bagay yun. Pero para sa mga mamayan, ang ibig sabihin lang ng super majority ay super sip-sip. Magkakontsaba po dyan, administrasyon at saka di umano'y oposisyon. Ang mga nasa Korte Suprema, tila walang tapang salungatin ang mga nag-appoint sa kanila. Ultimong ombudsman ay kakontsaba ngayon ng presidente para ikubli ang salin ng mga opisyal. Hindi po ito, lilinawin ko po, hindi po ito nag-umpisa sa kasalukuyang administrasyon. Pero Senator Lacson, paano po tayo napaabot sa ganito? At sa susunod na 6 na taon, ano po ang ating pwedeng gawin para maibalik ng maayos at may integridad at kredibilidad ang checks and balances sa gobyerno? Naging kultura na yung kultura ng palakasan. Yun ang ating ihinto. Kaya nga kailangan isa lamang ang standard na susundin. At magagawa mo lang yun kung meron kang leadership by example. Kasi pagka iba yung trato mo sa kaalyado, kaibigan, kamag-anak, at ibang ang trato mo sa hindi kaalyado at kalaban sa politika, hindi tayo magtatagumpay. So isa lamang, hindi pwedeng double standard. Kailangan isa lamang ang standard sa pamamalakad. Po tayo, meron po bang solusyon sa sistema ng mga appointment sa mga korte, sa mga independent, supposedly independent constitutional bodies? Pinag-uusapan natin ngayon ng COMELEC, ang ombudsman, supposedly independent, pero dahil po lahat ito nauuwi sa appointment, ay kasama rin po yan sa gulo. May solusyon po ba dyan? Well, in place naman yung sistema, may JBC para sa appointment ng mga judges all the way up hanggang sa magistrates ng Supreme Court. At ka-appointment naman ng mga... Alright, pasensya na po kayo. Paalala lang po sa ating panelists at maging sa ating mga kandidato, direct to the point ang ating mga tanong at maging sagot. Let's now move to Dan. Kayo po ang sasagot. Candidate Manny Pacquiao. Senator Manny, magandang araw po sa inyo. May mga nagsasabing kulang po ang kakayanan at karanasan ninyo sa pamamahala at hindi sapat ang kagandahang loob lamang para sa pamumuno. Ano po ang inyong mga paraang panghahawakan para maitaguyod ninyo ang mga plano ninyo at suungin ang suliranin ng bayan sa susunod na 6 na taon? Ito pong 22 rounds na nabuo ko po ay talagang ito po ang magpapaunlad sa ating bansa. Dito po sa loob ng 22 rounds priority agenda na nagawa po natin, bumuo po tayo doon ng health of the nation, which is housing, education, agriculture, livelihood, transportation, utilities, and health. Yun po ang priority natin palagi. At hindi lamang po yan, yung sustainable livelihood, importante rin po yan dahil sa bawat pamilya para makakain sila sa araw-araw. At
yung pong inyong kakayanan, paano nyo po yon maitataguyod? Alam po natin yung importansya nung sinasabi ninyo, pero kayo po, ano pong pamumuno ang inyong gagawin? Alam niyo po, stricto po ako pagdating sa pamumuno. Maglagay po tayo ng tao sa bawat ahinsya ng ating gobyerno na mapagkatiwalaan, honest at tapat sa pagserbisyo at may kakayahan. Maraming salamat po, Senator Manny Pacquiao, sa inyong tanong at sa tanong ni Dan Cura. Alright, Ed Lingao, bumalik na si candidate Vice President Leni Robredo. Stable na ang kanyang internet connection. Pwede mo na siyang tanungin. Good morning, VP Lenny. Thank you for joining us. Ma'am, you've always made transparency a focal point of your governance campaign. But let me ask you this. Kasi in 2013, you filed a full disclosure bill. And at that time, yung LP namamayagpag sa Kongreso. Pero hanggang matapos ang 2016, hindi po naipasa yan. Hindi rin naipasa ang FOI. And that was a time that the LP had more than half of Congress in its ranks. So what would make it different now? How can you push transparency, full disclosure, FOI, all these bills that are close to your heart, pero hindi naman papasa sa Kongreso? What will make it different now? Talagang gagawin ko, ito yung mga isi-certify kong urgent. Ako ang pinakauna require yung full disclosure sa lahat ng government offices and instrumentalities kahit wala pang batas. Kasi kahit wala pang batas, pwede akong gumawa ng executive order para meron ng ganon na demand from all government ang pinapasok ay kailangan isa publiko na even without need of request. Ayun talaga yung pinaka-essence sa full disclosure. Mas maganda, Ed, kung may batas dahil kahit hindi na ako mahulo, tuloy-tuloy, institutionalize yung requirement na yon. Pero habang wala pang batas, ay magagawa na tayong executive order. The same with FOI. Well, what I mean, ma'am, is this, your party failed to push those transparency initiatives at the time when the party was in power. And what guarantee do we have that your party will still support these initiatives in 2022? Ako walang guarantee. Alright, tapos na po ang oras. Pasensya na po, Vice President Leni Robredo. Next, kayo na po, Bombo Elmar, candidate Leody de Guzman. Yes, maraming salamat. Good morning, Kalyodi. Itong question na ito, doon sa maraming umaangal na mga ordinary mga manggagawa, napakamahal ha. RT-PCR test, antigen test, kung 3,000 and 3,500, that would cost sa NCR, yung daily minimum wage, mga 1 week yan ha, na sweldo nila. Anong solusyon kaya natin dito? Hindi kaya ng mga ordinaryong manggagawa itong mga antigen RT-PCR test. Kung presidente ka po, anong gagawin niyo po? Dapat ay ang maging responsibilidad na ng gobyerno yung bagay na yan. Kung gusto talaga nating harapin ng maayos yung paglaban sa COVID, hindi po pwedeng ipasagot sa mga manggagawa yung ganong laking halaga ng testing. Kaya dapat gumawa ng paraan, gagawa ng paraan yung gobyerno na maganap yung mass testing sa ating mga kababayan. Sagutin nyo ng gobyerno para matiyak na madidetermine natin sino-sino ang mga may COVID at sino ang wala. Nang sa ganun agad ma-isolate natin at magkaroon tayo ng mga facilities para sa isolation. At ito doon natin ang vaccination sa ating mga mamayan. Dahil sa ganung paraan lamang, magkakaroon talaga ng magandang takbo yung ating makabalik sa ating ekonomiya at yung ating mga mamayan ay mag-normalize na. Hindi po pwede na isang parte lamang ng kaso sa COVID ang ating harapin. Kinakailangan holistic at pati yung mga pagkain ng ating mga mamayan ay pamurahin natin nang sa ganun ay magkaroon sila ng... Maraming salamat, Kalyodi de Guzman, sa inyong sagot para sa ating mga panelists. Kung pwede po, short questions, straight to the point para makasagot ang ating mga kandidato. Robbie, the final question to candidate Isko Moreno Domagoso. Mayor Domagoso, magandang araw po. Hi, Robbie. Dahil po sa pandemya, halos 2 taon nang walang face-to-face classes ang mga bata. Lalo na po sa mga musmos na pumapasok sa kinder hanggang grade 3. Doble po ang dagok ng pagkawala ng face-to-face. Una, sinasabi po ng mga dalubhasa, talagang hindi tatapat sa ordinaryong pag-aaral ang nakukuha nila.
Hindi aabot ng kalahati sigurong karunungan na dapat nilang naituturo ang naituturo sila. Pangalawa, nawalan pa sila ng feeding program, lalo na ang mga mahihirap na mag-aaral sa kanayunan. In about 1 decade, ito pong mga batang to na dehado sa panimula at dehado sa buong buhay nila ay papasok sa ating labor force. Ano po ang pwede nating gawin? Hindi lang para mag-invest sa edukasyon, pero para sa henerasyon po na to. Yung mga pumapasok sa kinder hanggang grade 3, ano po ang pwedeng gawin natin para sila para makahabol at para hindi mabansot ang kanilang pagkakataon? That's a very good point, no, Robbie? That's why, in our own little way, bilang isang batang galing sa squatter, masakit mapagkaitan ng edukasyon. Napakahalaga ng edukasyon sa kanino mang tao, no? Lalo na yung mahirap. Kaya, noong nagkaroon ng pandemya, ang Maynila, we provided bandwidth, laptops for teachers, bandwidth for teachers, tablet for our students para ma-bridge, matulay natin, maitawid natin yung pag-aaral ng ating mga kabataan. At the same time, we took the opportunity, yung ating disadvantage na no face-to-face, na gamitin natin yung pondo ng gobyerno na magtatag ng mga eskwelahang 10-story, fully air-conditioned with enough facility and proper facility for the next generation. And that the same thing that we will do in the entire country. Pag meron pang pandemya at mahirap pa ang face-to-face, we will continue to do the same in the entire country. Okay. Patapos na po ang 1 minuto. In the spirit of fairness, kanina po, hindi natanong ni Dan Cura si Vice President Leni Robredo sa unang round. Very quickly, Dan, itanong mo na ang naihanda mo kay Vice President Leni. VP Leni, magandang araw po. Isa sa inyong sinusulong na plataforma ay gisingin ang industriyang Pilipino at isa dito ay agrikultura. Dati po tayo ay self-sufficient, ngayon tayo ay natatambakan ng mga imported bigas at hindi po tayo makapagbenta ng maayos. Ano po ang inyong gagawin na praktikal at konkreto para matulungan ang ating mga magsasaka? Approach talaga natin i-modernize at suportahan ang agricultural sector para bumaba ang gastusin nila sa pagsasaka. Kaya hindi tayo nakakapag-compete kasi napakataas ng ating cost of production. Kapag nagawa natin ito, tataas ang kita nila, may engganyo sila magsaka at magiging sapat ang pagkain na puproduce sa Pilipinas. At tutulungan natin ang ating mga magsasaka makahanap ng maayos na merkado para sa kanilang mga itatanim. At pag napalakas natin ang kanilang kapasidad, magiging maayos ang kanilang kita at mas giginhawa ang kanilang buhay, mas liliit ang landas sa pag-asenso. Meron kami ngayon isang programa, Umasenso sa Kabuhayan Program, na nililink namin directly yung farmers to institutional buyers. Napakahalaga nito at napaka-successful ng programa kasi nawawala yung mga middlemen. Nawawala yung mga middlemen, tumataas yung kita ng ating mga magsasaka. Pag binuhusan sila ng support services, yung kanilang cost of production. Pag meron ng institutional buyers, mas mataas din yung kanilang kita kasi hindi na kumikita yung middlemen, pero kumikita yung mga farmers na mas assured pa yung kanilang... Maraming salamat, Vice President Leni Robredo, sa inyong sagot about the agricultural sector. Dan, thank you so much for that question. And we have one more Q&A round with our panelists. Dahil alam ko, bitin pa kayo. Oo nga, no? Karen, no? Diyan lang kayo. We will be back shortly. You're watching Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Sure ka ba talaga dito? Ano ka ba? Mabait si Papa. Pa! Si Pinky po. Paano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Aba, laki ng supermarket dito ah. Bili tayo ng drinks. Ako na po ang drinks. Sige na. Gutom na ako. Kuha na mga kami, Mike. So, paano? Mabiyahe ba tayo? Sir, hatid ko na po kayo. Central Hub yan? Develop na tong part ng Tarlac ah. Sir, sagot ko na po ito. Tingin mo sa akin. Cheap? Sir, hindi po. Joke lang. Sir, pwede na po ako. Thanks. Next time ulit. Miggy. Max Fun! Woo! Mga mamshi, eto ah. Makakatipid kayo. Makakasulit kayo. Makakakmakmakmak.
Chicken ba hanap mo? Makdo na yan! Affordable na Chicken McDo, filet at sandwich. Siguradong makakatipid ka. We have a ball game! Makakahabol na po! Makakabawi na sila! Chicken ba hanap mo? McDo na yan! Sarap ng Chicken McDo, filet at sandwich. Siguradong makakapili ka. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana Lumiere. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. In everything you do, make sure you choose what's true. We always follow our hearts, so true adventures come our paths. Dreams and aspirations giving spark to all our passions. Stay true and you know what to do. And choose the bonds that are true. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Kasama mo ang GSM Blue. Choose what's true. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Get it! UNIFED believes BBM Sara will run the country correctly, and most importantly, BBM Sara will protect the sugar industry. That is why UNIFED supports BBM Sara. Grace Pharmacy? I-deliver ka mo na? Oo. Papadeliver ko tani olive oil kag gata sa balay. Okay, arat yun ah. Thank you. Free delivery sa groceries, ma'am. Minimum 1,000 pesos. Grace Pharmacy. Free delivery. Minimum purchase of 500 pesos for medicine and 1,000 pesos for groceries. Nakapagtanong na yung mga miyembro ng panel, itong si Bombo Elmar Acol ay nag-poll na rin ho ng kanyang mga katanungan. Pero tuloy-tuloy pa ho ito. Marami pa mga abangan dito. Medyo nagkakaproblema dun sa signal sa ilang kandidato. Pero at least narinig naman natin yung ibang parte ho ng kanilang mensahe kaugnay dun sa mga paksa na nais na marinig ng publiko, mga kabombo. So maya-maya lamang ay babalikan ho natin yung kanilang linya direktamente dyan sa Mandaluyong City, kung saan ho isinasagawa itong Presidential Forum na inilunsad ho ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Of course, ang Bombo Radio Philippines ay nandito ho para tugaygay natin yung kabuuan pa ng naturang Presidential Forum para maging basihan o kasama sa konsiderasyon ng ating mga botante sa darating na May 9, 2022 elections. Of course, antabay ho yung ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM stations nationwide together with our social media platforms, yung ating Facebook Live and yung YouTube Live, mga kabombo, ay mapapanood din itong nagpapatuloy na Presidential Forum. Nakatutok pa rin kayo sa Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Gusto ko lang paalala, mahigit sa 300 TV networks, radio stations, Sa buong regional, bansa. sa buong bansa, Rico, kinakarga po ang forum na ito. At pwede rin panoorin, no? Sa live on social media all over the world. Okay. All right. Now we go to the second round of our Q&A with our panelists. Kanina, one-on-one ang tanungan. Ngayon naman, 4-on-1. 4 na panelists magtatanong sa isang kandidato. Then yung susunod na kandidato. Well, itutuloy lang natin ang moving alphabetical order, both sa panelists at guest candidates. Each panelist has 30 seconds to ask a question. Let's make sure of that, no? Ating mga panelists. Keep it short and sweet and stay to the point. For this round, a candidate has 1 minute and 30 seconds for his reply. Importante, yung mga sagot ng ating mga kandidato, Karen. Kung tapos nang sumagot at hindi pa ubos ang oras,
pwedeng mag-follow-up question ang panelists. Well, simulan na natin. Unang sasalang si Senator Manny Pacquiao. Go, Dan Andrew Cura. Senator Manny, isa sa inyong recovery program na tax reform proposal ay 15% corporate flat tax. Ano po ang magiging kabutihan nito at paano nyo itutupad ang aspetong ito, lalong-lalo na sa mga kumpanya? Ang pagbaba po ng corporate tax ay hindi po yan biglaan. Gradual po yan dahil magsasuffer din po ang revenue income ng ating gobyerno. Palakasin nga po natin yung non-tax revenue income para po maibaba natin yung corporate tax sa bansa natin dahil ang concern po talaga ng ating bansa ay yung revenue income annually. Kaya po ang kagandahan lang po dyan na ibaba natin yung corporate tax, marami pong papasok na mga foreign investment na dito sa Pilipinas dahil bibigyan po natin sila ng incentives. Yun po para maengganyo sila at mag-invest dito at makapagbigay ng trabaho sa milyon-milyong mga Pilipino. Hindi lamang po yan. Hindi lang po yan focus natin, kundi yung micro, small, medium enterprises ay palalakasin po natin para makapagbigay talaga sa ating mga kababayan ng trabaho. Ang magiging resulta po nun ay ang trabaho maghanap ng tao, hindi ang tao maghanap ng trabaho. So yun po yun ang importante ngayon dahil hanap buhay ang kailangan ng taong bayan. Ed Ligaw, your question. Senator Manny, balikan ko po yung isang interview ng 2021. Ang sabi ninyo, housing for 1.9 million informal settlers. Hindi wala kayong specifics ngayon, pero sinabi po niya last year. Ang tanong ko po sa inyo, saan nyo kukunin ng pera? Kasi po madali pong ipangako ang paggastos, pero mahirap hanapin ang panggastos. Niyo po ay trillion po ang nawawala sa pupunta sa corruption. Kaya po pag makasave tayo ng 500 billion a year, in 3 years po mabibigyan po natin sila ng pabahay. Where you get the money? I mean, yes, you'll go after corruption, but even that is a big question. How will you stop corruption and get the money at the same time? Medyo matagal po yan. Ay, yun po, palalakasin po natin yung non-tax revenue income natin because po sa corruption, nawawala po yung revenue income ng ating gobyerno. Kaya po nagsasuffer po talaga. Mas malaki yung ginagastos ng bansa natin taon-taon kaysa kinikita ng bansa natin. So, ang concern natin yung revenue income ng ating bansa. Dalawa kasi ang source of income ng ating bansa. Yung tax revenue income and non-tax revenue income. Ang problema po dahil sa corruption, ang ating gobyerno nagre-rely lamang sa tax revenue income. Hindi ang naiambag ng non-tax revenue income ay 6% lamang po sa income ng ating gobyerno taon-taon. Kaya naman po, kailangan mag-focus tayo doon para ang tao hindi maghirapan at ang mga mamumuhunan galing sa ibang bansa at kahit dito sa ating bansa, magkaroon sila ng ginhawa pagdating sa pag-business. Makakasin pa ba o tapos na? Pwede pa. Oh, sir, ito po, kakambyo ko ng konti. Nung nakaraang taon, namimigay kayo ng pera at sabi nga ninyo, ayuda yan at hindi pa yan illegal dahil hindi pa naman campaign period. Pero hindi ho ba itong mga binibigyan ayuda, hindi naman yan dumadaan sa programa. Yan po, nakapila lamang. So what makes it different from vote buying na legal? Ano po yung pamimigay ko ng pera mula pa po yan noon, 2002 pa po, hanggang ngayon. Senator Pacquiao, your time is up. Ang susunod na magtatanong po sa inyo ay si Bombo Elmar. It's your turn. Senator Pacquiao, yung bayan niyo po na Malbayan, tuna capital of the Philippines ang Gensan. Kumusta po ang supply dyan? Balita ko, mahal din ang tuna dyan. Oversupply ba tayo ng tuna dyan, Senator Manny? Bali po, kumpara po noon, ang ngayon, mas malakas po talaga ang tuna noong araw. Ngayon, humina po ng konti. Pero nandyan pa rin po ang Gensan, tuna capital pa rin po. May mga tuna pa rin po. Kailangan po natin suportahan at palakasin natin yung mangingisda natin. Oh. Para po maipagmamalaki natin sa buong mundo na ang Gensan dito sa Pilipinas ay tuna capital. Oo, yung balita ko kasi, yung DE natin mag-import ng 60,000 metric tons ng galunggong. Yung GG, anong posisyon nyo rito o sa diskarte ng ating DA, Senator Manny? Alam niyo po, ako nahihiya po sa ating bansa dahil nakapalibot po sa atin dagat, tubig po at lahat tayo mangisda sa karagatan natin tapos yet mag-i-import tayo ng galunggong. Talagang sampal po sa ating mga Pilipino yan. Hindi po natin papayagan yan. Kailangan palakasin po natin, suportahan natin yung mga fisher folks natin para hindi po tayo mag-import at instead mag-export pa po tayo ng mga isda dahil nakapalibot sa atin ang dagat Bakit mag-import tayo? Kailangan mag-export tayo.
At lalo-lalo na pati yung mga farmers natin, umiiyak, kailangan suportahan. Ang laki ng utang na loob natin sa mga farmers dahil sila ang breadwinner at hindi dahil sa kanila wala tayong kinakain. No? Wala tayong kinakain kung hindi dahil sa kanila. Nagsakripisyo sila araw-araw, nagtatanim, tapos bibilihin lang ng mura ang kanilang mga ani. Hindi po maganda. Kailangan po suportahan natin ang mga farmers para lumago po ang kanilang pamumuhay. Alright, Robbie Alampay. Senator Pacquiao, matagal na po ang hatol ng Korte Suprema. Ang mag-asawa pong Ferdinand Marcos at Imelda Marcos ay hindi lang magnanakaw kundi mandarambong. 174 billion pesos na po ang sinasabi ng PCGG na naibalik nila sa kaban ng bayan. Pero sa kabilang banda po niyan, may 100 billion pesos pa po na hinahabol at ipinaglalaban pa ng mga eredero ng mga Marcos. Sa susunod po na 6 na taon, ano po ang maaari niyong gawin para mapalakas ang PCGG sa kanilang mandato at trabaho na mabawi ang nakaw na yaman ng mga Marcos? Palakasin po natin yung PCGG at kailangan ang para sa gobyerno. At kung yan ang desisyon ng Supreme Court, may desisyon na may ninakaw ka, ibalik mo. Kasi kaya naghirap ang bansa natin dahil sa mga magnanakaw dyan sa gobyerno. Kaya kailangan ko talagang sugpuin yan. The only way na magkaroon tayo ng magandang kinabukasan is sugpuin yung korupsyon na yan. Kawawa ang ating mga kababayan. Walang magandang kinabukasan na hinaharap kung nandyan palagi ang korupsyon. Kaya nga, in my time, pagdating ng panahon, God willing, lahat ng mga kawatan sa gobyerno magsama-sama sa kulungan. Ipapakita ko, patutunayan ko sa taong bayan. Hindi ako nagsasalita in a politician way. Nagsasalita ako in a Filipino citizen, a simple citizen. Katulad ng mga mahihirap na tao. Senator Pacquiao, may oras pa po tayo. So ibabalik ko po doon sa tanong ni Ed Lingao para masagot niyo po. May kultura po, hindi lang sa sistema, pero kultura ng korupsyon. Yung pong pagbibigay niyo ng pera habang eleksyon, hindi po ba yan dumadagdag sa kultura ng korupsyon? Hindi po, wala pa pong eleksyon. Hindi pa po ako under sa batas at kaya po sinasamantala ko habang ngayon panahon na magka-campaign period na, tigil na po yung pamimigay natin ng susunod po tayo sa kautusan ng Kumilik at ng gobyerno natin. Hindi po ako lumalabag sa batas. Maraming salamat po, Senator Manny Pacquiao, sa inyong mga sagot. Candidate Leni Robredo, you're up 1 minute and 30 seconds. The first question will be asked by Ed Lingao. Ed. VP Leni, thank you for joining us. Ma'am, doon po ako sa politika. Reklamo ng Pilipino parati, grabe yung mga politiko, grabe yung mga political parties, walang pinagkaiba yung mga yan, walang kwenta yung mga yan. Ito po tanong ko sa inyo, anong posisyon nyo sa anti-turncoatism bill, sa pagrereforma ng political parties at lahat pong iyan na gustong gawin na matagal na pero hindi napaandar kahit nung panahon ng Liberal Party? Ako talaga sa akin, Ed, doon na po mga ilang points para ma-improve yung ating ma-strengthen yung political parties, ma-improve yung politika dito sa atin. Kinento ko naman to several times na co-author ako ng anti-dynasty law. Tingin ko, panahon na para ipasa yun. Kailangan, meron na din tayong batas on premature campaigning kasi naaabuso ito. Kontra tayo sa substitution kasi naaabuso din ito. Yung electoral finance, Ed, kailangan natin itong magpasa ng batas para klaro ito, para hindi siya nagiging cover sa mga hindi Reform Act na strengthening of political parties. Kasi nakasalalay dito yung ating democracy, yung turncoatism, kailangan bawal. At tapos yung kailangan pag-usapan na natin, mag-work ba dito sa atin yung run-off elections? Kasi for many elections already, yung na-elect, ang model sa ibang bansa, merong run-off elections. Para sa akin, buksan na natin yung discussion. Buksan natin yung debate, run-off elections. Pero yung turncoatism, maraming magagandang ehemplo nito. Halimbawa sa ibang political party, merong mga hindi inaalaw yun o pag inaalaw yun, yung lahat ng privileges, halimbawa yung position mo, because of the political party, mawawala yun sa'yo. High time na gawin natin yun kasi dito sa atin, hindi na importante yung mga ideologies. Alright, yan na po ang oras. Bombo Elmar, tanong. Senator BP, Vice President BP, ang sabi ng Pangulong Duterte in due time ay divulge niya yung mga presidential candidates na sangkot sa corruption
no less than the PNP chief, General Carlos has declared na they are investigating itong mga presidential aspirants, background check. What's your take on that, Madam? Ako dapat talaga ginagawa yun. Dapat talaga ginagawa yung background check. Hindi lang sa mga aspirants, pero lahat na public officials. Kasi ang public office is a public trust. So kailangan talagang kami check, parating may audit. Kung mayroong korupsyon na nangyayari, kasi pag may korupsyon na nangyayari, hindi naman yung kalaban namin yung mga makikinabang doon, kundi buong taong bayan. So para sa akin, kailangan magkaroon ng sistema at mekanismo para na-audit yung aming mga ginagawa. May eleksyon man wala. Lalong-lalo na pag may eleksyon. Pag may eleksyon, kailangan talaga maisiwalat. Ano ba yung mga accusations laban sa kanya? Ano ba siyang conviction? Ano ba yung mga kanyang pinagdaanan? Ano ba yung kanyang record? Kasi dapat bahagi ito ng pagkilati sa kanya ng taong bayan na boboto sa kanya. In fairness din sa PNP chief, sabi niya, he won't name names, if ever. By the way, on the other hand, sa isang Senate hearing, sabi ng isang UP professor, you are the biggest victim of disinformation, misinformation, fake news, if ever kayo bang maging presidente. If you go after the trolls, itong mga nagpapakalat ng mga fake news, would you initiate stricter policies, So anong mga next move nyo kung ikaw po maging presidente, Madam Vice President? Hindi na talaga tayo pwede bulag-bulagan sa salot ng fake news at trolling na naghanap sa social media. Kailangan tayo magkaisa at tumindig laban sa organisado at malawakan. Maraming salamat, Vice President Leni Robredo. Sa ating mga panelists, kung pwede po, yung ating mga follow-up questions, iksian rin po natin para makasagot at hindi mabitin ang ating taong bayan, makinig sa ating mga kandidato. Okay, susunod na magtatanong, Robbie Alampay. Vice President Leni, sinabi niyo po, we cannot move on without justice. At kadalasan po, sinasabi niyo po yan sa konteksto ng nakaw na yaman ng mga Marcos. Pero marami pa pong usapin. Halimbawa po, sa usapin ng PDAF, kung saan si Janet Lim Napoles ay nakipagsabuatan sa mga mambabatas para makuha ang 10 bilyong piso at mawaldas. Satisfied po ba kayo that justice has been served sa PDAF? Ready na po ba kayo mag-move on sa PDAF? Hindi pa. Hindi pa tayo ready mag-move on kasi marami pang mga kaso ang wala pang resolusyon. In fact, meron ngayong mga kumakandidato, not just sa national, pero pati sa lokal, na na-involve dito sa issue ng PDAF. And sa akin talaga, kailangan we get to the bottom of this. Kasi pag walang resolution nito, paulit-ulit talaga siya mangyayari. So yung sa akin, ang pinakakailangan to combat this, maging swift yung proseso para tingnan kung sino talaga yung nagkasala sa kanya. Tapos ng proseso, siguraduhin na mananagot yung dapat managot. Kasi pag hindi ito nangyayari, walang deterrent eh. Paulit-ulit siya nangyayari kasi yung mga unang inakusahan, wala naman nangyari doon sa accusation. So kailangan talaga yung justice system ayusin natin. Pero Vice President, hindi lang po yung mga formal na inakusahan because ang isang batikos sa pag-handle ni dating Justice Secretary Leila de Lima ay may double standards daw, may selective justice daw dahil may mga listahan na lumabas na kasama ang mga kaalyado ni President Aquino. Pagka po pinaimbestigan niyo yan, kasama po ba ang mga kaalyado dati ng Pangulong Aquino? Kasama, hindi kasama, kalaban, kakampi, wala tayong kikilingan. Kasi oras na may kinilingan tayo, magiging failure na lahat. Oras ipinaboran tayo isang grupo, magiging failure na rin lahat na ginagawa natin. Dito nakasalala yung tiwala ng taong bayan. Oras na makita ng taong bayan na iba. Alright. Tapos na po para sa tanong na yan, candidate Leni Robredo, Dan Andrew Cura magtatanong. VP Leni, ang inyong plataforma ay kasama ang People's Council. Paano niyo pong babalansehin ang bilis ng pagtugon ng pamahalaan at yung pagkukonsulta sa mga mamamayan? Ako kailangan kasi, Dan, may mechanism for. So sabihin ng mechanism, kailangan yung pagpili pa lang ng representatives ng People's Council, maayos na natin. Ay yung proseso sa discussion
hindi naman pwedeng open-ended. Pero yung other end nito, halimbawa ngayon, meron na mga requirement for national projects na kailangan may free, informed, prior. Minsan yung mga consultation, ginagawa lang na parang stamping pad. Mag-consultang one time, hindi na. So, Council, bakit ito napaka-importante? Napaka-importante nito kasi yung pagdesisyon talaga galing sa baba. Hindi siya trickle down. Lagi tayong bottom up kasi palagay natin yung mga best policies. Ang kasama, kabahagi sa pag-discuss nito, yung mga stakeholders mismo. So while mahalaga ang boses nila, yung proseso yung magsasabi kung hanggang saan yung konsultasyon para hindi naman mabinbin yung mga programa ng pamahalaan. Hindi po ba gawain yon ng local government para magkaroon ng consultation at idalin pataas? Ito may maganda na kami dito Dan. Sa Naga, meron kami Naga City People's Council. And dahil may Naga City People's Council na, ang layo ng klase ng mga pulisiya at program. Mula nung umuupo na yung mga people's representatives, sa lahat na committees ng executive sa legislative department ng local government. Your time is up, Vice President Leni Robredo. Maraming salamat po sa inyong mga sagot. Ikatlong tatanungin sa ating Q&A 4-on-1 ay si candidate Leody De Guzman. Go ahead, Bombo Elmar. Leody, itong peace talks, issue tayo, sinarhan ng Duterte administration sa CPP, NPA, NDF. Kung kayo po ang maging presidente, anong diskarte nyo to finally end this communist insurgency? Ito na siguro yung longest rebellion sa buong mundo. So, anong diskarte nyo? Tama ka. Ang aking diskarte ay tutugunin ko yung lahat ng mga demands ng mga New People's Army na nakasulat doon sa kanilang dokumento. At nabasa ko lahat at napaka-makatarungan naman. Yung kailang kahilingan sa tunay na reforma sa lupa, lahat yan inirecognize ni Marcos, ni Cory, ng lahat ng presidente, pero hindi ipinatutupad ng totohanan. Ipatutupad ko ng totohanan ang tunay na reforma agraryo, yung comprehensive agrarian reform. Pangalawa, yung inhustisya sa ating bansa. Lahat ng mga presidente at mga tao ay naniniwalang may inhustisya sa ating bansa. Pag mayaman ka, ligtas ka. Kapag kay mahirap, tulad ni Lolo Nanding, kulong ka. Pag hanggat ganyan ang hustisya sa atin, ang hustisya sa atin, ay hindi talaga mapipigil ang paglaban ng mga tao at pag-abot sa paghawak ng armas. Kaya tingin ko, pagka natugunan natin yung kanilang kahilingan, mauubusan ng dahilan ang mga NPA na maghawak pa ng armas. Dahil naniniwala ako na humahawak sila ng armas, hindi naman dahil sa natutuwa lang silang maghawak ng armas, kundi dahil may malalim silang ipinaglalaban na problema ng ating lipunan. Historical problem ang pinaghuhugutan ng kailang paglaban. Kaya kinakailangan i-address. At pag na-address yun, tingin ko, kusa sila magbababa ng kailang armas. Robbie Alampay. Leody, sabi po ni Mayor Sara Duterte, kapag nanalo ang tambalan nila ni Bongbong Marcos, sisikapin niyang maisabatas ang mandatory military service para sa lahat ng kabataang 18 years old. Lalaki at babae, hindi po ito ROTC. Tinukoy niya ang modelo sa South Korea at sa Israel kung saan ang mandatory military service ay umaabot ng 18 months hanggang 2 taon. Sang-ayon po ba kayo na magkaroon ng mandatory military service gaya ng mungkahi ni Mayor Sara Duterte? Hindi ako nagtataka kay Mayor Sara Duterte. Kung ano yung puno, di ganun din ang bunga. Hindi naman lalalayo yung patak ng bunga doon sa puno. Kaya ganyan siya. Pero hindi ko gagawin yan. Hindi tayo at war, tulad ng South Korea, na at war sa North Korea. At isa pa, hindi ako sang-ayon sa pamaraan ng gera o baril, pagpatay. Walang mananalo dyan sa paghahanda sa gera. Dahil ang nananalo dyan yung mga malalaking kapitalistang gumagawa ng bala at armas. Ang kinakailangan natin ng ipalaganap ay ang kapayapaan, ang pagkakasundo-sundo, ang pagtutulungan. Para ang gera natin ay ituon natin sa paglaban sa kahirapan at paglaban sa problema ng klima, ng global warming. Dahil yun ang problema natin. Ang kailangan natin ay bigyan natin ng ekonomiya, kabuhayan, yung ating mga mamayan, trabaho, yung ating mga manggagawa. Ipatigil natin yung rice tarification law nang sa ganun umunlad ang buhay ng ating mga magsasaka at tumaas ang presyo ng kailang palay.
Yun ang dapat natin gawin at hindi yung pandarahas, yung utak pandarahas. Hindi effective ang paraang yan. Salamat po. Maraming salamat sa tanong at sa sagot ni Calyodi de Guzman. Ang susunod na magtatanong, Dan Andrew Cura. Calyodi, kilala po kayo sa Labor First Policy. Alam po natin na laging may tensyon sa pagitan ng labor at management at kung titignan natin yung kikitain ng manggagawa at yung cost of doing business ng management, paano ninyo hihikayatin ang mga business owners at employers na suportahan ang inyong plataforma? Hindi ko lahat ay ini-encourage. Ang ina-encourage ko lang ay yung mga kapitalista na kumikilala sa papel na ginagampanan ng mga manggagawa, na nagtuturing sa mga manggagawa bilang partners. Hindi ko inaasahan yung mga kapitalistang gustong magsamantala sa mga manggagawa, yung gustong gawing kontraktual ang mga manggagawa, gustong ibaba ang sahod ng mga manggagawa, gustong tanggalin anytime yung mga manggagawa, yung mga gumagamit ng political connection nila para i-advance yung kailang business interest. Ayaw ko sa kanila. Ang gusto ko yung mga kapitalistang nakipagkakaisa sa taong bayan para sa pag-unlad ng ating mamayan. Kaya yung MSME, maglalaan ako ng malaking pondo dyan para suportahan sila dahil gusto kong ma-develop yung ating sariling industriya. Nang sa ganon, yung ating mga pangangailangan dito sa ating bansa ay hindi natin ini-import na napakamahal. Tapos mag-i-export tayo ng mga raw materials na napakamura. Laging ang laki ng ating deficit sa budget. Kaya lagi tayong obligadong mangutang at kasunod nun ng pangutang, corruption. Kaya kinakailangan natin paunlarin natin ang sarili nating industriya at makipagkasundo lang tayo doon sa mga negosyante na kumikilala sa papel na ginagampanan ng mga manggagawa para sa development. At naniniwala ako, marami yan. Alright, Lingaw. Calyodi, nabanggit niyo yung tunay na reformang agraryo at tunay na pagbuwag ng kontraktualisasyon. Pero Calyodi, sa totoo lang, lahat ng kandidato puro tunay ang pinapangako. Anong kaibahan ng inyong katunayan na tunay na reformang agraryo at tunay na pagbuwag ng kontraktualisasyon? Si Duterte, nangako rin yan. Anong kaibahan nyo? Yung kay Duterte, bravado lang yun dahil eleksyon. Sinabi naman niya yun, inamin niya yun, panloloko lang niya yun para makuha yung boto. At marami sa mga kumakandidato, panloloko rin dahil hindi naman nila kayang gawin. Dahil sila ay nasa bulsa ng mga kapitalista. Sila ay, ang supporter nila ay mga big business. Kaya hindi nila maupakan yung mga big business eh. Hindi sila makatindog sa contractualization, hindi sila makatindig sa rice tarification law, hindi sila makatindig laban sa deregulation. Pero Calyodi, anong gagawin nga ninyo? What's your plan? Dapat ipatutupad yan dahil mangyayari yan dahil yan ay hindi ko pangako. Yan ay laban ko 30 years ago na. Kaya kung ako magiging presidente, automatic yan. Magagawa yan dahil yan ay laban ko. Hindi yan pangako. Okay, that's for contractualization. Pero yung reformang agraryo, kasi 30 taon may ganun din sa reformang agraryo. Dapat ay ipatupad ng totoo pero in particular reform, specifics po, what exactly? Dahil ako ay anak ng mga magsasaka, alam ko ang buhay ng mga magsasaka. At yan ay dahil sa pagpigil ng mga malaking korporasyon sa implementation yan, hindi nangyayari. Pero pag ako ang presidente, automatic yan. Ipatutupad ko ang tunay na reforma sa lupa dahil maraming mariresolve. Employment at saka yung pag-aalsa ng mga NPA sa kanayunan, mariresolve yan. Pero po, may exemptions, may stock distribution and all that. These are the usual loopholes. What do you plan to do with those? Ulit. May mga exemptions kasi sa land reform. Ayan po, sorry po, Calyodi and Ed, tapos na po ang ating 1 minute and 30 seconds sa ating 1 on 4 question and answer. Okay, 3 down, 2 to go po tayo. Mayor Isko, ang una po magtatanong sa inyo ay si Robbie Lampay. Robbie. Mayor Isko, samantalahin ko po ito, balikan yung interview nyo kay Jessica Soho. Nabitin po kasi maraming tao dun sa isang tanong sa kanya, yung 50 million po na surplus o na-declare nyo na income doon sa na-raise nyo na pondo pang kampanya dati. Nung tinanong po kayo, ang sinabi nyo po, una, legal yan. Pangalawa, diniklara ko yan. Pangatlo, binayaran ko yan ng buwis. Dahil yon ang requirement. Pero feeling ko po nalihis po, parang nawala po yung punto. So gusto ko lang pong ulitin yung tanong ni Jessica dahil napakasimple lang po. Tama po ba yun? Magandang punto yun, ano? Kaya importante na ang isang kandidato o sino mang tao tapat sa kanyang bayan. May nakatingin o wala. In fact, baka unique nga siguro sa paningin ninyo
dahil wala pa yatang kandidato na nagpubliko na nagdeklara ng kanyang sobra at nagbayad ng buwis. Ako, basta ginawa ko yon bilang isang masunuring mamamayan ayon sa alituntunin ng batas at in fact, nagtanong pa nga ako nun sa BIR anong dapat gawin ko doon sa pera na yon. Sabi, magbayad ng buwis, nagbayad tayo ng buwis. And that is the most important thing. Kung ang tao, ihikayat natin na lahat magbayad ng buwis, o dapat tayo rin mga malalaki, maliliit, mga middle class, lahat pantay-pantay. O yan ang importante, yung pagbabayad ng buwis. Pero Mayor Isko, maliban nga po sa pagbabayad ng buwis, may pumasok po ba sa isip niyo na parang mali ito? Baka naman may mas magandang sistema o may kusa akong pwedeng gawin dito sa pera para hindi naman sa akin lang malikom. Tama naman. O in the future, o dapat magtatag tayo ng mga latuntunin na magiging gabay ng lahat ng magiging kandidato. O at that time, ang naisip ko ay gampanan ko ang tungkulin ko bilang mamamayan na nagbabayad ng buwis. Alright, Robin, may oras ka pa pero diretso na tayo kay Dan Andrew Cura. Mayor Isko, sinabi Hi, nyo, Dan. sa dami ng mga projects na inyong linalatag, ay ang gagamitin nyo ay FDI o Foreign Direct Investments. Ito po ay magbibigay ng pondo, ng trabaho at ng economic growth. Pero alam din po natin na maaaring ma-displace ang mga local businesses. Pwede pong ang pera ay pumunta dun sa bayan na nag-i-invest at posible pong magkaroon ng expropriation o kamkami ng investor country ang ating mga pag-aaring gawain. Napag-aralan po ba ito at paano ninyo maisisiguro na hindi po ito mangyayari sa Pilipinas? Unang-una, pagka sila pumasok dito, may mga bagay na pwede tayong kopyahin. Na kapag nag-invest ang foreigner dito, bibigyan natin sila ng particular prescribed time to sustain their investment. But what matter most to me is that pag nag-invest ang mga banyaga dito sa ating bansa, may maibigay tayong trabaho. Kasi ang importante ngayon, pandemya, post-pandemic, kailangan ng tao ng trabaho, kailangan ng tao ng hanap buhay. Kaya kung bakit sinabi ko, para maging competitive tayo sa region, pabababain natin yung buwis ng krudo, yung buwis ng kuryente, para maging attractive tayo and competitive to other nations in the neighboring region. So that's why I do believe they invest, we have jobs. Now, can they expropriate things? Iyan naman ay nasa kamay na ng presidente. Bakit mo naman i-expose katulad yun nangyari sa Africa? Hindi natin gagawin yon na masasalaula yung ating pag-aari na para pa tayong now-hostage. That is the job of the president to protect the interest of our nation geographically, sa tubig, sa hangin, at sa lupa. Anong klaseng proteksyon ang ibibigay ninyo? Through contracts, agreements. Yun ang importante. Yun nakatala sa agreement. Kailangan lagi national interest. Alright, national interest ang sinabi ni Mayor Isko. Your turn, Ed Lingao, to ask your question. Okay, Mayor, I'll also take off from Jessica's interview with you. Whether by membership or affiliation, dumana po kayo sa isang katerbang partido, Liberal Party, PDP Laban, NP, NUP, at ang pinakauli, siyempre, ang Aksyon Demokratiko. Pumasok kayo ng Aksyon Demokratiko, kinabukasan, naging chairman na po kayo. So let me put it this way, gaano ba kalaga sa inyo ang papel ng isang political party? Does this not smack of political opportunism to you? Hindi ho ba, gaano kalaga sa inyo ang pagiging bahagi ng isang ideolohiya? Ang importante, technically speaking, isang magandang bahagi ng isang kandidato, kung kandidato ang pinag-uusapan, ay bahagi siya ng isang partido. Siyempre, gusto ng mga kandidato, katulad ng mga kasama ko dito, na gusto rin nilang manalo. So kailangan may masakyan tayong sasakyan. And the law allows it. But what matters most at the end of the day, and this is the most important thing, yung loyalty mo nasa tao. Ulitin ko ulit ang sagot ko, Ed. Sabi ni Manuel L. Quezon, President Manuel L. Quezon, my loyalty to the party ends where my loyalty to the people begins. So pag hindi nawawala ang North Star mo o guide mo na ang pinaglilingkuran mo taong bayan, no matter what, kahit kapartido mo pa yan, kapag talipandas yan, kapag yan ay walang ya, o kaya yan ay nag-aabuso, o kaya wala na sa direksyon ng pagsiservisyo
sa tao, yung partidong kinabibilangan mo, ba't ka naman magiging tapat doon? Ba't ka naman mananatili doon? What matter most to me is taong bayan, mamamayan. At the end of the day, this is public office. We do public service. At ang tao ang dapat makikinabang, mamamayan, ang dapat makikinabang sa mga polisiya at programa na iyong gagawin. Alright, susunod, Bombo Elmar. Mayor Esco, paano ka magiging kakaiba, different from other presidente ng ating bansa, in preparing our country from natural calamities, dumaan ang Super Typhoon Yolanda, we never lend. Dumaan itong Super Typhoon Odette. Grabe ha, ilang araw yung na-isolate, no communications. So paano po ang plano nyo po? Thank you, Bombo Elmar. Well, again, we must create redundancy in our communication. No? We have copper, land-based, and fiber optics. At the same time, from time to time, I think we can access satellite. But the thing is, in the likes of Elon Musk creating this low orbiter communication through internet, no? Pag ito ay naging matagumpay, we as Philippines, as a country, must acquire these services for purposes of communication because during disaster time, communication is the key. So that those leaders somewhere and those people in the ground can talk to each other and updated on the real situation. Second, alam mo, napapanahon naman na dapat gumawa tayo ng mga infrastruktura, whether pabahay or mga gusaling, huwag naman maging basang sisig yung ating mga kababayan. Doon na lalo na, taon-taon naman may bagyo. O alam naman na natin sila mapeperwisyo. Dapat yung gobyerno o nakatuon na doon sa partikular na geografiya ng ating bansa na laging sinasalanta ng mga kalamidad. 3. We must acquire technology through data analytics para we should be ahead of anything na mangyayari sa kalamidad. Alright, naubusan tayo ng oras para kay Yorme. Maraming salamat po for your answers. Ngayon naman po si Senator Panfilo Tinglaxon, Dan Andrew Cura, your question. Senator Ping, sabi ninyo ang pamahalaan, ang problema, yun din ang solusyon. At korupsyon ang unang-unang problema. Paano nyo po bubuwagin ang structural corruption na nakapulupot sa sistema ng mga sangay ng pamahalaan? Ano ang konkretong hakbangin ninyo at saan kayo magsisimula? Magsisimula ako sa internal cleansing. Nagawa ko na ito nung Chief PNP ako. Tinanong din ako kung ano yung pangunahing problema ng PNP. Agad ang sagot ko yung PNP. At ang sagot, PNP rin. So nireforma ko yung PNP na wala yung kotong culture at mula baba hanggang taas na wala yung corruption. Ganon din ang i-apply. Scale up lang natin na national government, internal cleansing, na kung saan yung mga inept, corrupt at saka undisciplined na mga miyembro ng gobyerno, yun ang unahin, of course, sa executive branch. But lahat ito hindi magtatagumpay kung walang leadership by example. Ginawa ko na rin po ito, kaya ako nagtagumpay sa PNP, I led by example. Hindi pa ako tumanggap, ni minsan, sa buong buhay ko sa public service, ni minsan hindi ako tumanggap ng suhol, kapalit ng serbisyo publiko. Now, paano ngayon ang gagawin natin? Yung digitalization of all government processes, napaka-importante. Ang digitalization, hampered naman ito sa mahinang mabagal na internet. So tugunan natin, nung ako'y nag-defend ng budget ng DICT, in-augment ko ito ng 18 billion pesos para mabuo na yung national broadband program nila, yung national highway. Sa kasamang palad, hindi ito natugunan ng national government, 2 billion lang ang nilagay. So maraming mga pwedeng gawin. Sa BIR, kailangan natin mag-cross-referencing, SEC, LRA, LTO. Nasa ganon, madaling mahagip yung mga mali ang declaration ng tax. Kasi pag na-cross-reference, ilan ba ang sasakyan mo, ilan ba yung real estate? Alright, susunod na tanong, Ed Linggau. Senator Ping, babalikan ko na po yung isang natanong ni Jessica rin, yung pagtatago ninyo ng kainitan ng Dacer Corbito case at yung warrant. Sinight po ninyo yung Supreme Court decision on Tulyao. Binasa ko po yung Miranda versus Tulyao. Pero what it says there, it simply allows the subject of the warrant to file pleadings while he is being sought by authorities. It is not the same as the law allowing you to go into hiding. So the fact still remains that you still went to hiding
and that you still evaded arrest. In fact, sasagot niya nga kay Jessica, kung kayo po ay nakaupo noon, pahahunting nyo sa NBI yung nagtatago. So how do you reconcile your going into hiding with your being a senator and a former law enforcer? Isang taon po halos yun. Trabaho po ng NBI at saka ng law enforcement, ng PNP, ang maghanap na may mga warrant of arrest. Ako, wala akong binayolate kasi nga mayroong jurisprudence, yung Tulyao case. Kung nabasa niyo po yon, tama yung sinasabi doon na primary sa rights ng individual na yung exercise niya dahil sinasabi sa jurisprudence, maski hindi ka magpasailalim sa legal sa physical custody, pwede pa rin umandar yung kaso. Yun po yung aking ginawa kasi yung abogado ko na tiyempong alam niya yung batas. So wala po akong binayolate na batas doon. Malinaw po sa jurisprudence na andiyan. Kung babasahin natin ng masinsinan at maayos yung batas, malalaman niyo wala akong binayolate. But this does set a precedent and this does set as an example. Pwedeng i-represent ng abogado eh. But my question then is this, it does present a precedent and an example for other people who may be similarly situated. How would you respond to that if you were the president? How would you respond to that if you were still the law enforcer? No, it is the choice. It is an option that I took. Kasi under the, alam nyo, pag Supreme Court ruling, it becomes part of the law of the land. Kaya wala akong binayolate. So kung ang option ko ay hindi magpakulong, pero paandarin yung kaso, magpalang pleadings, ibang usapan kung ang requirement before, bago lumabas yung Tulyao case, kailangan mapasailalim ka. Catch 22 yon. Kasi ma-archive lang yung warrant of arrest at yung kaso hindi andar. So I exercise that option. Wala po akong binayolate na batas. Malinaw po yun. Alright, ang susunod na tanong ay galing kay Bombo Elmar. Senator Lacson. Senator Ping, it seems na yung period ngayon, heightened yung cyber criminals, currently or lately, may mga teachers, phishing, victim sila, some banks, hacking, and related incidents, Senator Ping, as a president, ano kaya dito yung mga effective natin, strategic response natin against cyber criminals, Senator Ping? Una po, meron na tayong National ID System Act, may batas na. Pag ito'y na fully implement, kasi sa ngayon, nasa mga 50 plus million pa lamang ang nako-cover. I hope, ako po yung author, may akda at saka sponsor nito. Kaya napaka mabisa po ito, hindi lamang sa pagtugon do sa mga tutulungan ng ating national government sa ayuda, pero ito rin yung magbibigay ngipin ng lakas sa ating law enforcement para yung ating seguridad, yung pati yung nahahakip ng cyber crimes madaling mahuhuli. Kasi nga lahat tayo may pag-aari ng yung PhilSys number na tinatawag. Sana madaliin ng PSA ng Philippine Statistics Authority ang pag-implement nito para maisakatuparan na yung batas. Sayang yung batas na ipasa kung hindi ma-implement na maayos. Okay, Senator Ping, other topic tayo, yung COMELEC ngayon, embroiled in controversy, sinasabi nila, its integrity is in question. So, the COMELEC, as of now, tatlo yung kulang. 3 COMELEC officials, commissioners, and 1 chairman. At this point in time, crucial period po tayo going to the presidential election. As a president, ano ang dapat piliin ng isang presidente? 3 COMELEC commissioners and 1 chairman. Well, yung talaga may probity, tapos objective, hindi dapat yung nanggaling sa political din, Alright, pasensya na po, Senator Lacson. Maliban na lang kung ibibigay ni Robbie ang oras na yan para ituloy niyong sagutin. Pero Robbie, alampay. Senator Lacson, ako po may bayad utang din po ako sa inyo sa oras. Dahil sinasabi niyo po na leadership by example, pinakamahalaga para masugpo ang korupsyon. Naalala ko po, at sa tingin ko po maalala niyo rin, nagkwentuhan tayo sa The Chiefs. Nakwento niyo po ang isang example. Katulad po ng sinabi nyo, hindi kayo tumanggap ng pera sa buong karir nyo. Pero meron po kayong kinwento na may nagpadala ng pera, hindi ko po pumunta kung sa opisina nyo o saan, pero may nagpadala ng pera. Sinabi nyo po, malinaw na suhol. 2 po ang ginawa nyo. Pinabalik nyo kaagad ang pera. At pangalawa, nakipagkita po kayo sa nagpadala ng pera. Kasama nyo ba po sa kwento nyo si Senator Tito Soto? Ito po, nabitin po kayo doon, aaminin ko. So ito po yung pagkakataon na maipaliwanag niyo po. Dahil ito po ang tanong ko. Ibinalik niyo po ang pera, maganda yan. Hindi niyo po tinanggap, maganda yan. Pero ba't hindi niyo po inaresto yung tao?
Hindi po mismo yung applicant ng legislative franchise ang nagpadala ng pera. Nanggaling po yung pera sa House of Representatives. Nakapackage po. At hindi ko naman alam kung sino mismo nagpadala. Binanggit lang sa akin, wala akong personal knowledge. Ang unang reaction ko, sabi ko kay Senate President Soto, napakagandang i-define ito yung iyong leadership as Senate President. Bago po siya noon, wag natin tagabay sa uli natin doon sa nagpadala. At doon yun nahinto. Pagkatapos, para masigurado lamang na ito'y talagang mababalik doon sa applicant ng legislative franchise, kinausap ko kasi kaibigan ko para lang maliwanag. Baka isipin niya, tinanggap namin. So, sa tingin ko po, ginawa ko yung dapat na gawin kasi nga, consistent ako. Hindi ako tumatanggap ng suhol talaga kapalit ng serbisyo publiko. Ang serbisyo publiko po ko po, panahon na yon mag-aproba ng legislative franchise. Hindi ko po yung gagawin. Marami pa pong insidente na kulang ang oras. Napakarami po in the past. Yung sa wedding, hindi ako tumanggap. 1.2 million a month, naging 1.8 million a month nung tinanggihan ko. Hindi ko pa rin tinanggap. Si PNP ako, hanggang sa nagkahiwalay kami ng landas ni President Estrada, hindi po ako tumanggap sa illegal na sugal. At yung mga nagtatransact ng business sa PNP, wala po akong lagay. Katunayan, kinakausap ko pa yung nananalo sa bidding. Wag na wag ko maririnig na nagbigay kayo dyan sa baba. Kung hindi, katapusan nyo na, hindi na kayo makakasali sa bidding. Hindi ko nga po tumatanggap ng mga reward. Alright, yan na po, tapos na ang oras para sa tanong ni Robbie. Tuloy po ang pagkilatis natin sa mga kandidatong tumatakbo sa pagkapangulo. Haharap naman sila sa ating KBP chapters mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Mga isyong kinakaharap ng ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang susunod na bubununin ng mga kandidato sa pagbabalik ng Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Sure ba talaga dito? Ano ka ba? Mabait si Papa. Pa! Si Pinky po. Mano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Aba, laki ng supermarket dito ah. Bili tayo ng drinks. Ako na po ang drinks. Sige na. Gutom na ako. Kuha na mga kami, Mike. So, paano? Babiyahe pa tayo. Sir, atid ko na po kayo. Central Hub yan. Develop na tong part ng Tarlac ah. Sir, sagot ko na po ito. Tingin mo sa akin. Cheap? Sir, hindi po. Joke lang. Sir, pwede na po ako. Thanks. Next time ulit. Miggy. Max Fun! Woo! Casino ang totoong poprotekta. Casino ang tunay na susuporta. Casino ang mag-aalaga. Casino ang mag-aalaga laban sa germs and viruses. Casino ethyl alcohol. Casino ang mag-aalaga. Casino ang totoong poprotekta. Casino ang tunay na susuporta. Casino ang mag-aalaga. Casino ang mag-aalaga laban sa germs and viruses. Casino ethyl alcohol. Casino ang mag-aalaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. The QueenBank mobile app. Now you can manage your QueenBank deposit accounts anytime, anywhere, providing a convenient, safer, and easier online banking experience for customers. What your QueenBank mobile app can do: 1. Check your account balance real time. 2. Transfer money from one account to the other. 3. Pay your bills. 4. Pay your loan. Download the QueenBank mobile app now. Available on Apple Store and Google Play. Grace Pharmacy? Grace Pharmacy? Ka-deliver ka mo, no? Oo. Papadeliver ko tani olive oil kag gata sa balay. Okay, arat yun ah. Thank you. Free delivery sa groceries, ma'am. Minimum 1,000 pesos. Grace Pharmacy. Free delivery. Minimum purchase of 500 pesos for medicine and 1,000 pesos for groceries.
takbo sa pagkapangulo. So malalaman natin mga kabombo kung ano yung mga concern. Basically, ay yung concern doon sa mga particular areas, yun din ho yung mga naitatanong doon ho sa mga kandidato. So malalaman ho natin. At kanina, nahimay na ho yung mga programa, lalo na sa aspetong pang-ekonomiya, ano yung kanilang mga plano, and of course, kung magkakaproblema pa rin, katulad sa mga dumarating na kalamidad, ayan. Tapos yung issue ng internet connection, dahil yung ilan ho sa kanila namumroblema rin dito sa internet connection, no? Sa pagpapatuloy ng Presidential Forum 2022. At kanina rin ay kakaiba yung naging setup dahil ito ho ay kumbaga 4-in-1, ano? Isang kandidato at tatanungin ng 4 na miyembro ng panel. Ayun. At talagang matindi yung mga katanungan, hindi ho ito biro. Iyon, nakasagot naman yung mga presidential aspirants, ano? At yan ho ay bahagi pa rin ng serbisyo publiko ng Bombo Radio Philippines para iparinig sa ating mga taga-subaybay ang saloobin ng mga tumatakbong kandidato para magkaroon ho kayo ng bahagi ng konsiderasyon dito ho sa pagpili kung sino ang inyong susuportahan sa darating na May 9, 2022 elections. At maya-maya lamang ay kukunin natin muli yung kanilang linya para doon na sa bahagi ng town hall portion dito ho sa Presidential Forum 2022. At dahil ho dyan, balikan na natin yung kanilang linya dyan pa rin sa nagpapatuloy na Presidential Forum. Nagbabalik ang Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. 20 KBP chapters naman mula sa iba-ibang rehiyon ng bansa ang haharapin ng ating mga aplikante para sa pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Ito ang KBP Town Hall. Hello sa inyo po dyan. Kaway-kaway naman sa ating mga viewers, mga miyembro ng KBP. 2 rounds ang ating KBP Town Hall. 6 na representatives ang magtatanong kaugnay sa regional concerns na nakakaapekto sa ibang bahagi ng bansa. Sa first round, tig-isang chapter ng Luzon, Visayas at Mindanao ang magkakaroon ng pagkakataon na magtanong. Well, bawat tanong ng chapter sasagutin ng lahat ng ating mga kandidato. Kada chapter may 30 seconds para magtanong. Bawat kandidato may 1 minuto para sumagot. No follow-up questions po. May timer tayo. So at least sa last 10 seconds may marami kayong warning sound bilang hudyat na malapit nang matapos ang inyong 1 minuto. Kung hindi matapos ang 1 minuto, we proceed to the next candidate or the next KBP chapter sa ating rules na moving alphabetical order. Si Candidate Lenny Robredo ang mauunang sasagot sa round na ito. Mula Luzon, narito ang tanong ni Justin Dizon from KBP Pampanga chapter. Justin. TV and KBP Pampanga, and this is my question. Gambling has caused harm to many people in our community, causing them to fall into debt and suffering mentally and emotionally. This could also happen to many communities in the country. With that, are you in favor of granting franchise to online sabong operators nationwide? Yes or no, and why? Ang inyong sagot, Candidate Vice President Lenny Robredo. Ako unang-una, hindi kasi ako yung mag-grant ng franchise, kundi Congress. Yung sa akin lang, kailangan pag-usapan ng maayos ito sa Kongreso. Pakinggan yung lahat na apektado. Hindi lang yung nag-a-apply ng franchise, pero yung community maapektuhan. Kasi in the past, ito parati yung nagiging problema. Pinapakinggan yung applicant ng franchise, pero hindi napapakinggan na maayos yung community maapektuhan. Kailangan pakinggan ito pag pinag-uusapan yung pag-grant ng franchise. Kung ako tatanungin mo, hindi ako agree sa anything na makakakos ng addiction sa atin, lalo na sa ating mga kabataan. Dahil ito sa gabal, hindi lang sa kanilang pag-aaral, pero sa gabal ito sa kanilang growth as young people. Ito ay nakaka-affect sa value system natin. Pero yung sa akin, dahil hindi ako yung magdedesisyon nun, kailangan siguraduhin lang na yung proseso maayos yung pakinggan lahat. Alright, Caliodi de Guzman, kayo na po. Parehong tanong?
Opo, parehong tanong, sir. Hindi ako sang-ayon. Hindi ako sang-ayon dyan sa online sabog. Ang dami ng kwento ng mga nasiraan ng ulo, nagpakamatay dahil dyan sa sugal na yan. Dapat nating alisin yan at mas mag-focus tayo doon sa mga produktibong bagay na makakatulong sa ating mga mamamayan. At i-focus natin yung kailang enerhiya, hindi sa pagsusugal, kundi sa pagtulong sa ating mga mamamayan para tayo makarecover dito sa ating kinakaharap na problema sa kabuhayan at problema dito sa kalusugan. And at the same time, problema natin doon sa klima. Maraming salamat po, Calyodi. Same question for you, candidate Mayor Isko Moreno, tungkol sa sugal. Well, kung talaga siyang problema, legal o illegal, mananatili siyang problema. At mag-i-exist siya kahit na siya ay illegal. Mano pa, all these things must be regulated at pumasok sa otoridad ng pamahalaan para na sa ganun lalo natin ma-regulate, mabantayan kung paano sila nagkakandak ng business. Kasi with or without regulation, it seems, based on question, na ito ay nag-i-exist. Kaya mano dapat pumasok ang Estado sa sitwasyon na ito. So I would rather put them in a legal manner or under the authority and supervision of the state. Alright, maraming salamat. Senator Ping Lacson, ang isabong po. Nalaman namin na isang ama ng tahanan sa Pampanga, natalo ng 600,000 pesos. Nag-commit ng suicide. Marami pang istoryang ganyan. Pending po yung legislative franchise nung isabong sa Senado. Hindi po natuloy yung pag-sponsor kasi nag-signify ako na mag-interpolate ako. Gusto ko malaman kasi may social problem, may social cause, mga OFWs tumataya, mga bata tumataya. Pagkatapos wala magre-regulate kasi inalista sa poder ng PAGCOR yung isabong. So ito'y dapat masusi pag-aralan bago bigyan ng legislative franchise. Tingnan natin mabuti yung social cost na nakapaloob dito. Yung posibleng tax, pangalawa na lang yun eh. Napaka-importante yung security ng ating mga pamilya. Sabi ko nga, mga paslit, yung mga wala pa sa edad, nakakataya rito. So tingnan natin mabuti ito. Maraming salamat, Senator Ping Lacson. Ang huling sasagot, candidate Senator Manny Pacquiao tungkol sa online sabong. Yan pong online sabong, yung sabong po sa bansa natin, kulturang Pilipino po yan. Kailangan po natin i-regulate at mamanage ng gusto ng ating gobyerno na lahat na maglalaro ay may sapat na kakayahan at edad, hindi yung mga bata na pumapasok at nagsusugal dyan. At pangalawa po, siguraduhin ng ating gobyerno na makukulikta yung buhis na dapat nilang bayaran para sa gobyerno at makakatulong sa ating gobyerno. Kailangan lang po natin i-regulate dahil ang mga tao na kumikita, kung gusto nilang magsugal, pumusta, nasa kanila na po yun. Dahil ituro na lang po natin sa kanila yung disiplina sa sarili. Kung paano nila i-manage yung sarili nila, i-manage yung financial nila, yung income nila. Kaya po, hindi po ako pabor sa pagpasara ng isabong. Maraming salamat, Senator Manny Pacquiao. Nakasagot na ang lahat ng ating mga kandidato. Alamin naman natin ang tanong ni Father Bob Ebisa mula sa Visayas Chapter, KBP Cebu. Many local governments in the Visayas, including Cebu, have considered reclamation as a way to progress. However, many people here are also against such plans because of environmental concerns. What is your position on this issue? Calyodi, kayo po unang sasagot sa tanong. Yun dyan sa mga reclamation yan. Kasi ang nakikinabang lang sa mga reclamation yan ay mga malalaking kapitalista para gawin nilang industrial center o business center nila. Hindi nakikinabang yung mga mamayan dyan. Ang napaparusahan pa, yung ating environment, nasasalaula. Kaya ako hindi sang-ayon sa reclamation na yan. Ang kailangan natin ay isang matinong pamamahala ng gobyerno na nagpagpoprotekta doon sa ating kapaligiran. At kung maaari, talagang paunlarin pa natin yung ating
mga effort doon sa pagpoprotekta sa ating mga kapaligiran. At nang sa ganon ay makagkaroon tayo ng malaking kontribusyon doon sa ating commitment sa international dito sa paglaban sa global warming at climate change. At itulak natin yung alternative mineral management bill na nasa Kongreso ngayon at magkaroon ng national land use para nang sa ganun maipirmi natin. Alright, maraming salamat, Calyodi. Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Reclamation. Hi, Father Bob. Katulad ng mga tanong kanina, hirap ang bansa, maraming utang, naghahanap tayo ng investor. There is a future pwedeng mangyayari sa atin, no? In the lives of Hong Kong nationals, in the lives of Taiwanese national who will come and may at least retire here and do business here or may invest here. Kaya kailangan natin, kung talagang naghahanap tayo ng pambayad ng utang, kita at trabaho, kailangan natin itong i-push through. Because this is a new source of income without giving burden sa ating mga taxpayers. New source of possible income for everyone. But at the same manner, we must obey, follow all regulation with regard to protecting our environment and environmental effect of this reclamation in their respective geography. Alright, maraming salamat. Senator Ping Lacson, kayo na po. Babalik ako doon sa pinaka-basic na guidelines ko na sinusunod. Paggawa ng policy decision o maski anong decision, dapat science-based at data-driven. Ito ang pinaka-importante kasi hindi ito parang pwede mo i-apply sa buong kapuluan. May mga areas na baka kailangan talaga lang mag-reclaim. Pero again, dapat nakabase ito sa siyensya at saka sa mga datos. Kailangan ba talaga? At ito ba'y makakasama sa environment? Sa ibang lugar naman, talaga hindi po pwede. So napaka-basic ang aking panuntunan. Science-based and data-driven. Yun lang po. At consultation pati. Kasama sa data-driven yung makipagkonsulto ka sa mga maapektuhan na mga taga roon sa lugar ng magkakaroon ng reclamation projects. Salamat. Candidate Manny Pacquiao, your response to the question of the KBP Cebu chapter on reclamation. Pero hindi po ako tutol dyan sa reclamation per case lang po. Kailangan na magkaroon ng assessments at kung tanungin natin yung LGU kung gusto nila o hindi. At kailangan hindi masira naman ang ating kalikasan. Dahil ang kalikasan bahagi po ng ating buhay. At magkaroon po tayo ng consultation sa ating lokal para po sila po nakakaalam sa kanilang lugar. Kaya yan po ang magiging basis natin bago mag-reclaim sa isang lugar. Ang tao ang tatanungin natin kung gusto nila o makatulong sa kanila o hindi, sila po ang tatanungin natin. And then mayroon naman po tayong agency dyan to assist para suriing mabuti kung ang lugar ay dapat bang i-reclaim o hindi. Salamat, Vice President Leni Robredo, tungkol sa reclamation. Yung economic cost should never come at the cost of yung environment saka yung mga social cost. Parating kino-consider ano ba yung epekto nito sa mga taong kumukontra? Ano ba yung epekto nito sa environment? So para sa akin, mahalaga talaga yung mekanismo. Yung mekanismo na pinapakinggan yung experts, yung people's councils na from day one, meron ng platform para yung boses nila napapakinggan. Kasi kadalasan, pinapadaan lang ito sa very shallow na consultation. Kaya nararamdaman ng mga stakeholders na kahit kontra kami ng kontra, sinusulong pa din nila, hindi kami pinapakinggan. Pero kung ang platform nandyan, from day one na pinopropose pa lang ito, kasama na sila sa usapan. And of course, yung experts natin sa environment, kailangan tanungin kung ano yung magiging epekto nito sa pangkalahatan. Maraming salamat. Dumako naman tayo sa Mindanao chapter para sa huling tanong sa round na ito. Let's hear it from Roy Gionzon of the KBP Davao chapter. Roy. Thank you very much and good morning. If elected president, will you continue the Mindanao Railway project and the other big-ticket projects under the Build, Build, Build program, such as the Samal Davao Bridge and the Iloilo Guimaras Bridge?
Unang sasagot, candidate Mayor Isko, tungkol dito sa mga proyekto sa Mindanao. As I have said many times, Roy, we will continue whatever they have started already with regard to build. Tutuloy natin lahat ng build. Tapos yung atin naman, itutuloy ko naman through build more hospitals, more schools, more housing to create more jobs. At the same manner, itong mga problema natin sa kuryente, transportasyon, tubig, dyan sa Mindanao, in fact, even in the Northern Luzon, no? We need this type of infrastructure or type of build also, pero palalakasin naman natin ang private sector. PPP ay re-revive natin. Ito ang type ng build na gagawin natin in the next 6 years. Alright, susunod is Senator Ping Lacson. Yes, kung perfected na yung kontrata, hindi pwedeng hindi patupad. Nandiyan na yan. At ito'y para sa development. Pero dapat mag-shift na tayo papunta sa PPP, Public-Private Partnership. Kasi baon na tayo sa utang. Baka hindi tayo maka-afford ng BBB. Kailangan i-tweak natin na gamitin natin yung ating mga lokal na mga industriya na willing naman makipag-partner sa ating gobyerno. So, yun ang aking pananaw dito. Kung naka-perfect na yung kontrata dyan sa Mindanao, yung railway, lahat ng kontrata, meron tayong tinatawag na inviolability ng kontrata. Hindi pwedeng i-violate yan. Salamat. Thank you so much, Senator Ping. Ang susunod ay si Senator Manny Pacquiao tungkol sa mga proyekto sa Mindanao. Sa pong karangalan namin na nagsimula yung railway system sa Mindanao at kulang pa po hanggang Davao lang. Gusto ko ituloy sa Jensan papuntang Maguindanao, Cotabato hanggang sa Zamboanga. At malaking tulong po ito para sa economic development sa ating area. At higit sa lahat, importante po yan dahil bahagi po yan ng pagpapalago ng ating ekonomiya, yung economic growth and development. Kaya suportahan po natin at pagandahin pa po natin. Maglagay pa po tayo ng iba pang mga other way na makakatulong din po pagdating dito sa transportation. Maraming salamat po. Vice President Leni Robredo. Lahat ng mga programang nakakasana, itutuloy natin basta wala itong problema. Pero pagdating sa infrastructure, malinaw na layunin at estratehiyang tutugon sa mga hamon ng panahon. Yung pagtutok sa rural development, number 1 yun sa atin. Pagtutok sa water resources management, pagtutok sa public transport, pagtutok sa mga reconstruction of housing projects para sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad. Yun yung ating mga priority sa build. Ipa-prioritize din natin yung connectivity at shift sa technology-based resources. Pagsasabatas ng open access and data transmission para maging suporta nito. Pero yung sa atin, klaro, na talagang may priority yung pagdala ng rural development dahil yung progress ng ating bansa ay nakasalalay sa kung maayos ang ekonomiya sa mga kanayunan. Maraming salamat, VP Leni. Ang huling sasagot sa tanong na ito tungkol sa mga Mindanao Infrastructure Projects ay si Calyodi de Guzman. Calyodi. Maraming salamat. Ako isang ayon din ipagpatuloy yung programa ni Pangulong Duterte doon sa railway kasi yan isa sa priority na programa ko na talagang paunlarin ang ating sektor ng transportasyon. Kinakailangan yung mass transport at hindi lamang sa Mindanao kundi sa maraming mga probinsya. Kinakailangan nating itulak yung transport system na mass transport ang katangian, pangunahin itong railway. Pero yung mga proyekto na hindi naman kailangan pa build project na nakabinbin pa o hindi pa nasisimulan, ay ipihit na lang natin yung budget niyan para doon sa ating kalusugan, paglikha ng trabaho at pagpapaunlad ng ating kanayunan dahil yan ang kailangan natin upang masimulan ang pagbangon ng ating ekonomiya. Maraming salamat sa mga sagot ng ating mga kandidato. At yan ang first round ng ating KBP Town Hall. Narinig natin ang kasagutan ng mga kandidato sa iba-ibang issues na nakakaapekto sa maraming Pilipino.
Pero siguradong marami pang tanong ang gusto nating maringgan ng kasagutan mula sa ating mga kandidato. Kaya abangan ang aming pagbabalik sa round 2 ng KBP Town Hall dito sa Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Sure ka ba talaga dito? Ano ka ba? Mabait si Papa. Pa! Si Miggy po. Mano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Aba, ang laki ng supermarket dito ah. Bili tayo ng drinks. Ako na po ang drinks. Sige na. Gutom na ako. Kuha na mo nga kami, Mike. Sold. Paano? Babiyahe pa tayo. Sir, hatid ko na po kayo. Central Hub yan. Develop na tong part ng Tarlac ah. Sir, sagot ko na po ito. Tingin mo sa akin. Cheap? Sir, hindi po. Joke lang. Sir, pwede na po ako. Thanks. Next time ulit. Miggy. Max Fun! Woo! Mga mamshi, eto ah. Makakatipid kayo. Makakasulit kayo. Mak. Chicken ba hanap mo? Makdo na yan! Affordable na chicken McDo, filet at sandwich. Siguradong makakatipid ka. We have a ball game! Makakahabol na po! Makakabawi na sila! Chicken ba hanap mo? McDo na yan! Sarap ng chicken McDo, filet at sandwich. Siguradong makakapili ka. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Hi, sandali lang po. Meron akong kwento na may kwenta. Bago ako naging mayor, ang dinatnan kong Maynila ay dugyot, magulo at lugmok. Kaya binilisan natin ng kilos at walang sinayang na oras. Sa nagdaang 2 taon, yung mga parang imposible, naging posible. Lumago ang negosyo, nagkatrabaho ang tao, nanumbalik ang tiwala sa gobyerno, ibinalik natin ang dignidad sa tao. Pumanatag ang pamumuhay sa Maynila, krimen bumaba, droga unti-unting nawala. Ngunit, hinamon tayo muli ng tadhana. Dumating ang pandemya, mabilis na aksyon na naging tugon. Ospital, gamot at pasilidad ay maagap na naihanda. Tuloy-tuloy na bakuna, lahat niyayakap. Inuna ang sikmura, kahon-kahon na ayuda para ang gutom ay mapawi. Pero hindi tayo tumigil, hindi tayo sumuko. Tunay na solusyon, mabilis na aksyon. Nagawa para sa Manileño, kayang gawin para sa bawat Pilipino. Sa tulong nyo, may awa ang Diyos. Ito ang gagawin ko. Habang hindi pa tayo nakakabawi at hilahod pa sa pandemya, tuloy-tuloy na ayuda sa bawat pamilyang Pilipino. Ani ng mga magsasaka, bibili ng gobyerno sa tamang halaga. Bawas na buwi sa krudo at kuryente ay dagdag na kita sa bawat pamilya. Naumpisa ang build, itutuloy natin. Pero tayo naman, build more hospitals, better schools, more housing, and create more jobs. Sa seguridad ng ating bansa, we will be fearless. Sa pakikitungo sa ibang bansa, we will be fair. But always faithful to the Filipino people. Tapat sa bayan, tapat sa iyo. The QueenBank mobile app. Now you can manage your QueenBank deposit accounts anytime, anywhere, providing a convenient, safer, and easier online banking experience for customers. What your QueenBank mobile app can do: 1. Check your account balance real time. 2. Transfer money from one account to the other. 3. Pay your bills. 4. Pay your loan. Download the QueenBank mobile app now. Available on Apple Store and Google Play. Aktibidad at yung town hall part nitong presidential forum, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At mamaya ay may iba pang mga karagdagan dyang event. Atin na hong tunghayan.
At patuloy ang ating town hall with the KBP chapters nationwide dito sa Panata ng Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. Mahalagang marinig at malaman natin ang plano, programa, paninindigan ng mga kandidatong nanunuyo kapalit po ng ating mga boto. Well, tama yan, no, Karen, no? At marami pa silang tanong. Paalala muli, may 1 minuto lang ang ating mga candidates para sumagot. No follow-up questions. Sa second round na ito, una namang magtatanong ang KBP Visayas. Narito si Serafin Plotria ng KBP Bacolod, Negros Occidental Chapter. Here's a question from Western Visayas. Boracay is the pillar of Aklan's economy and contributes a huge profit in the tourism industry of the country. The Boracay Island Development Authority, or BIDA bill, has been passed in Congress amidst opposition of the Aklan government, NGOs, and some religious groups. President Rodrigo Duterte even called it unconstitutional. If you become president, will you sign this bill to become law? If so, why or why not? All right, Senator Ping Lacson. Yes, I will. Kasi importante, ito yung isang essence ng tourism industry. Bigyan natin ng pagkakataon, yung talagang yung tourism area, magkaroon tayong parang tourism estate mentality, no? Na kung saan makapag-attract at ma-develop talaga yung tourism, especially yung Boracay, no? Kinikilala sa buong mundo. At dahil may pandemya, pwede rin mag-shift sa domestic tourism kasi pinupuntahan din ng ating mga kababayan ng Boracay. So pipirmahan ko yung batas na tungkol sa Boracay. Maraming salamat, Senator Ping Lacson. Kayo naman po, Senator Manny Pacquiao. Gagawin niyo bang batas itong BIDA bill? Unang-una po ay magtiwala po tayo sa kakayahan ng DOT natin. Nandiyan din yung DNR para mag-supervise ng lahat ng yan. Siguro po, sapat na yung DOT natin para po pangalagaan, protektahan at i-improve, i-develop yung Boracay po. At pangalawa po ay magkaroon ng consultative sa mga tao. Ay konsulta natin yung mga tao kung gusto nila o hindi. Depende na po sa LGU yan kung gusto nila. Pero sa akin po ay kailangan pa ba yun? Nandyan na po yung DOT natin na nakatutok po dyan. At makipagtulungan lang po siguro sa local government ang ating DOT para po matutukan kung ano yung mga development o improvement ng isang lugar. Vice President Leni Robredo. Hindi ko pipirmahan. While agree ako na mahalaga na maayos ang Boracay through a tourism authority, ang hindi ako dito agree na nawawala ng boses yung stakeholders, nawala ng boses yung local government unit. So kung aayusin yan, gawin yung lahat na paraan para ayusin, pero hindi pwedeng alisin yung boses ng mga maaapektuhan. Maraming salamat, VP Leni. Candidate Leody de Guzman, kayo naman po, anong pong sagot ninyo sa issue na ito? Paunlad ng ating sektor ng turismo dahil yan ang isa sa mga potensyal natin sa pagiging karakter ng ating bansa. Ay yan ang ating magiging potensyal sa pagbangon ng ating ekonomiya o mabilis na pagbangon ng ekonomiya. Kailangan natin yan. Ang kinakailangan lang natin ay sisiguraduhin natin talaga na yung participation ng ating mga komunidad ay mangyari sa mga susunod para na sa ganon ay maririnig yung boses ng lahat ng mga kasangkot sa mga proyektong ating gagawin. Alright, Manila Mayor Isko Moreno. No. Unang-una, hindi lang boses ang dapat kunin sa mga stakeholder. Yung kita na yun, dapat mapagyabong doon sa local government na yun. Marapat lamang na na-enjoy nila yung yamang dagat o turismo o mineral sa kanilang pamahalaan. And I do believe that there is enough law already addressing our tourism regulation. So sa akin, para hindi na tayo magdagdag ng gastusin sa gobyerno, wag na tayo magdagdag ng bureau na meron naman nag-i-exist ngayon na sapat, epektibo, at mga lokal na pamahalaang nakikinabang sa ekonomiya, trabaho at hanap buhay at negosyo sa lugar na yon. Kumbaga, let us not fix something that is not destroyed or hindi naman sira, kailangan pa ba nating ayusin? In fact, it's the other way around. National government should support the local government in that area.
Mula sa Mindanao Chapter, narito ang tanong ni Ray Maraunay ng KBP Cagayan de Oro Chapter. Ray. If you become president, how will you address the problem of drugs and the congestion of our jail facilities? Ayan, yan ang tanong ni Ray. This time, si candidate Pacman naman po ang unang sasagot. Senator Pacquiao, kayo pong sasagot? Nandiyan may programa po tayo diyan na pagpapagawa ng mega prison ang para po sa ating mga masisindensyahan lalo na sa dito sa korupsyon doon sila pupunta lahat at mabawasan yung siksikan doon sa penal colony doon sa Bilibid Prison. Grabing ang dami na pong mga priso doon at sa isang kwarto siguro mga 10 o 15 po sila natutulog, siksikan. Kaya kailangan po natin ng karagdagang facilities para po sa kanilang tulugan, no? At yan po ang gagawin natin, yung mega prison, lalo-lalo na doon sa mga nagnanakaw dyan sa gobyerno. Your turn, Vice President Leni Robredo. Una, ano ba yung kondisyon ngayon sa ating mga jail facilities? Yung Bureau of Correction na population, as of June 2017 ito, 41,000 plus. Yung congestion rate dito ay 114%. Mas malala yung BJMP. Kasi yung BJMP jail population natin, 144,000 plus. Ang congestion rate, 582%. And more than 70% nito ay drug cases. So ano yung kailangan natin gawin? Unang-una, kailangan i-amend natin yung dangerous drugs law para ayusin natin na meron na siyang delineation. Ano ba yung gagawin kung ikaw ay drug user? Ano ba yung gagawin kung ikaw ay drug dependent? Ano ba yung gagawin kung ikaw ay drug pusher? Dapat iba-iba yung mga penalties na piniprescribe dito. Ano yung nangyayari? Paminsan drug user ka lang, nilagay ka sa jail. Kayo naman po, Calyodi, paano nyo tutugunan ng problema ng ating problema sa droga at ang ating mga jail facilities? Hindi ko susundin yung dating ginawa ng administrasyon na patay. Hindi ko gagawin yan. Lalabas hindi yan solusyon. Ang kinakailangan ay pahigpitin pa natin yung lahat ng mga batas at panuntunan hinggil sa pag-address dito sa droga. Dapat arestuhin at ipakulong yung lahat ng mga financer at mga drug lords. Pero yung mga biktima sa ilalim ay dapat nating ituring yan isang health problem at i-rehabilitate natin sila. At sayang kasi yung 29,000 pala na namatay. Pwede pang ma-recover sana yon para maging productive forces natin sa pagbago ng ating ekonomiya. Kaya hindi dapat nating ituring na parang lahat ay target at papatayin silang lahat. Hindi pwede yon. Kinakailangan natin ay magkaroon ng health approach dito sa lahat ng mga biktima ng droga. At ipakulong natin ay yung mga drug lords at saka mga financer. Hindi sila dapat pinatatakas. Manila Mayor Isko Moreno. Alam mo, it's very important yung mga point of view ng ating mga kasamaang kandidato, no? But these are the after effect of the problem. Ito'y epekto lamang ng problema. Kaya I would rather go on to the roots of the problem, which is the supply chain, no? If there is no supply and there will be no available drugs in our country, naturally, all these things o mga problemang nabanggit ng aking kapwa kandidato na valid naman ay mawawala yan. Magkakaroon yan ng natural death. That is why, kung maalala ninyo, palalakasin ko yung Navy, o inaalala nyo, no, para sa WPS, o para sa mga ating mga mangingisda, same thing para sa mga smuggler at nagpapasok ng droga. Kasi it seems na nawawala na ang production ng droga rito, pero pulto dumarating dito. So there must be a problem with our entry or port of entry. Alright, kayo naman na susunod, Senator Ping Lacson. Sa illegal drugs, dapat comprehensive at holistic. Huwag mag-focus lagi sa law enforcement. Samahan natin at equally yung prevention at rehabilitation.
market constriction at saka demand reduction. Napaka-importante po ng ating two-pronged strategy, no, na kung saan talagang yung sabi ni Mayor Isko, yung supply chain dapat putulin. Pero sa regular force dumadaan. Ngayon, believe it, masyadong congested, tama sinabi ni Vice President. Congested yung National Believed Prisons. Meron kaming programa ni Vice President, ni Senate President Soto, gawing regionalize. Kasi bakit ba nagrarayot sa Muntinlupa? Kasi hindi na nadadalaw yung kanilang mga nakakulong na mga kapamilya. So nagkakaroon ng problema. Rehabilitation po ang isang pakay o isang programa para sa mga nakakulong. So regionalize para na sa ganun madalaw sila ng pamilya nila madali. Alright, maraming salamat po Senator Ping Lacson. Para sa huling tanong sa ating KBP Town Hall para sa KBP Luzon, narito si Frederick Pialago ng KBP Quezon Marinduque Chapter. Ang healthcare services ng mga island provinces ay dekada-dekada na pong problema hanggang ngayon. Ang mga provincial at district hospital ay kulang sa doktor at pasilidad. Ang mga government hospitals po dito ay binabansagang Mona Lisa Hospital dahil they lie there, they die there. Kung ikaw po ang magiging Pangulo, paano po ninyo masusolusyonan ang problemang ito? Thank you, Frederick, sa inyong tanong. Candidate VP Lenny, kayo pong unang sasagot. Ito tama yung sinasabi nyo, kaya nga sinasabi ko kanina na dapat talaga meron na tayo mga tertiary hospitals at least per region and per province. Para yung mga nagkakasakit na kailangan talaga ng healthcare na maayos, hindi na sila kailangan pumunta sa Manila. Ito yung may kakayahan pumunta sa Manila. Pero ito sa Manila. Pero ito, pag walang kakayahan pumunta sa Manila, ito yung nangyayari, namamatay na lang. So dapat talaga palakasin natin yung community-based na programa sa kalusugan. Kanina na-mention ko na sa opening statement na kailangan ayusin natin at least yung mga barangay health centers equipped na mga basic equipment. At least may nurse bawat barangay health center. Yung nurse na yon nakakonect siya sa isang network ng mga doktor na pwede niyang tanungan. Yung capacity building ng barangay health workers asikasuhin, yung sasakyan para idala sila sa center kung kinakailangan, dapat available siya. Kailangan asikasuhin talaga on the community level kasi yung access. Alright, maraming salamat Vice President Lenny Robredo. Calyodi. Ang gawin, problema talaga yan, malaking problema. Ang gawin natin, dapat magsimula tayo sa pagtrato sa sektor ng kalusugan bilang importanteng sektor at dapat yan ay responsibilidad ng gobyerno. Huwag nating ipaubaya sa mga pribado. Dapat akuin yan ng gobyerno na tiyakin na malaanan ng pondo at yung mga probinsya natin ay matayuan ng mga magagandang hospital at mga equipment na kailangan nila. Pero higit sa lahat, kinakailangan natin paunlarin natin ang ating sektor ng agrikultura. Nang sa ganon ay maparami natin ang pagkain at ang ating mga mamayan ay magkaroon ng oportunidad na mabili yung pagkain kailangan nila upang lumusog ang kailang katawan. At nang sa ganoon ay maiwasan yung pagkakasakit. And at the same time, yung pag-aaral, encourage natin ang maraming estudyante na mag-aral ng doktor, nurses, nang sa ganoon ay marami tayong personnel na haharap doon sa ating mga mamamayan. Kailangan natin yan. Dahil kung wala mga doktor... Maraming salamat po, Calyodi, sa inyong sagot. Mayor Isko, kayo na po ang susunod. Frederick, natawa ko nung sinabi mo Mona Lisa. Damang-dama kita, Frederick. Dahil ganyan din ang ospital ng Maynila, mga ospital namin nung araw. Kaya nung nag-alkalde ako, pinuhunanan ko yan, binilihan ko yan ng equipo, and so on and so forth. And we reinforce it with medical professionals. We build a new one to prepare our city in the next pandemic, in the next health challenges ng ating syudad. Sinabi ko kanina, kung ano ginawa natin sa bagong ospital ng Maynila, gagawin natin sa 17 rehiyon. In less than 34 billion, makapagtatayo tayo ng 17 bagong ospital ng Maynila, 10-story, fully air-conditioned, fully equipped ospital para sa pampublikong mamamayan o sa general population. At the same manner, we will continue to achieve 1:1,000 ratio ng doktor
at mamamayan. Yan ang pangarap ko para sa inyo. Alright, susunod, Senator Panfilo Lacson. Meron na tayong batas, Universal Healthcare Act. Kukumplay lang tayo doon, pondohan natin. Full implementation, full investment, 257 billion pesos. Sa ngayon, nasa low cost pa tayo. Ibig sabihin, andun lang tayo sa pagitan ng low cost at saka medium cost, kaya kulang-kulang. Ang aim nito, pag full investment, 1 hospital bed per 800 population. Isang rural health unit, bawat 20,000 population. Isang barangay health station sa bawat barangay na kumpleto mayroong health workers. Siyempre, kasama rito yung dignified salary at saka benefits ng ating mga health workers. So yun lang ating gagawin kasi may batas na. Wala nang maraming usapan, mag-comply lang tayo sa batas. Dapat nasa high cost na tayo yung full implementation. Sa kasamang palad, ewan ko kung bakit ayaw ponduhan ng ating pamahalaan yung ating Universal Healthcare Act. Of course, yung HPEP, facilities, puro corruption. Maraming salamat. Go ahead, Senator Ping Lacson, ang huling sasagot sa tanong na ito ay si Senator Manny Pacquiao. May mga tertiary hospital na po sa iba't ibang city pero hindi pa po lahat at lalo-lalo sa probinsya ay siguraduhin po natin na magkaroon ng tertiary hospital ang bawat probinsya, bawat city sa buong Pilipinas at nang makapagbigay ito ng magandang serbisyo sa ating mga kababayan. At sinusulong po natin yung pag-increase ng salary ng ating mga nurses, doctors para po sila ay maingganyo at ganado magtrabaho po at magserbisyo sa taong bayan. Kaya po sisiguraduhin natin, hindi lamang po sa probinsya, cities ang maglalagay tayo ng medical center but doon sa mga barangay, sisiguraduhin natin na kahit sa barangay, yung titiyakin natin na bawat barangay magkaroon ng medical center or medical facilities para po hindi na sila bababa pa ng bayan para magpa-admit. Maraming salamat sa ating 5 kandidato and thank you so much to all the KBP chapters na naging boses ng mga kababayan natin sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Susunod na tanong, sino sa kanila ang karapat-dapat na maging susunod na presidente ng mga Pilipino? Yan ang abangan natin as our 5 presidential candidates make their final pitches sa pagbabalik ng Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum. Sure ka ba talaga dito? Ano ka ba? Mabait si Tata. Hindi pa. Ano po, Mr. Fardo? Please, call me sir. Aba, laki ng supermarket dito ah. Bili tayo ng drinks. Ako na po ang drinks. Sige na. Gutom na ako. Kuha na mo nga kami, Mike. Sold. Paano? Pabiyahe pa tayo. Sir, hatid ko na po kayo. Central Hub yan. Develop na tong part ng Tarlac ah. Sir, sagot ko na po ito. Tingin mo sa akin. Cheap? Sir, hindi po. Joke lang. Sir, pwede na po ako. Thanks. Next time ulit ah. Miggy. Max Fun! Woo! Doblehin ang proteksyon. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay. Gumamit ng Bioderm germicidal soap at huwag kalimutang mag-disinfect palagi. Casino ethyl alcohol. Ito po si Kuya Kim. Hangad ang kaligtasan ng lahat. Doblehin ang proteksyon. Ugaliin ang wastong paghuhugas ng kamay. Gumamit ng Bioderm germicidal soap at huwag kalimutang mag-disinfect palagi. Casino ethyl alcohol. Ito po si Kuya Kim. Hangad ang kaligtasan ng lahat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Grace Pharmacy? Grace Pharmacy? Ka-deliver ka mo no? Oo. Papadeliver ko tani olive oil kag gata sa balay. Okay, arat yun ah. Thank you. Free delivery sa groceries, ma'am. Minimum 1,000 pesos.
Grace Pharmacy, free delivery, minimum purchase of 500 pesos per medicine and 1,000 pesos for groceries. Friends of Mayor Isko Moreno and Cebuana Luwilier. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nasa huling bahagi na ho ang Presidential Forum na itinataguyod ho ng KBP at ng Bombo Radio Philippines. At dito mga kabombo ay narinig naman natin yung kanilang mga saloobin, katanungan na ho yun nang galing sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa. At nakasagot naman, nabigyan ng tsansa ang lahat, ngunit limitadong oras. Pero ang importante mga kabombo ay narinig natin yung kanilang mga tugon mula dun sa naturang mga katanungan na wala silang ideya na ipupukol itong mga tanong na ito. Pero ayun, may kanya-kanyang paliwanag ang bawat isa dito ho sa mga kumakandidato sa pagkapangulo para sa nalalapit na May 9, 2022 presidential elections. At maliban ho dito mga kabombo, alamin natin kung ano pa ang last hurrah para ho dito sa mga presidential candidates na ito. At standby din mga kabombo ang ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM dahil lilikumin natin yung mga impormasyon, mga balita at papasok tayo maya-maya lamang para sa ating Bombo Network News and pagkatapos lamang ho yan itong Presidential Forum. At makakaugnayan din natin ang ating mga kasamahan para ho dito sa mga tinututukan nating iba pang aktibidad. Hindi lamang ho itong Presidential Forum ang tutok ng atensyon dahil ngayong araw din ho yung umpisa ng bar examination. May mga update din ho tayo maya-maya lamang sa iba't ibang panig ho ng lugar na pinagdarausan ng bar examinations at iba pang malalaking balita natin hong tinututukan hindi lamang dito sa Pilipinas kundi maging sa ibayong dagat. May mga breaking news tayo maya-maya lamang dito pa rin sa Bombo Radio Philippines. At yan ho ay bahagi pa ng serbisyo publiko ng Bombo Radio. Inihahatid po namin sa inyo ang Presidential Forum 2022. At mga kasamahan natin, nandyan din mga kabombo, si Bombo Elmar Acol ang nagpukol ng ilan ho sa mga katanungan. So mga kabombo, balikan na natin yung nagpapatuloy na Presidential Forum maya-maya lamang. At yan, atin na hong tunghayan muli. At nasa huling parte na tayo ng Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. We have 10 official candidates for president in May 2022 elections, but there can only be one winner. Kung sino sa kanila, yun ang mahalagang pag-iisipan nating mabuti, tandaan sa kanilang nakasalalay ang kinabukasan ng ating bansa sa susunod na 6 na taon. Kaya sa paghuling mensahe ng mga kandidato, meron silang tag-iisang sagutin kung bakit nga ba sila ang karapat-dapat na maging susunod na Pangulo ng Pilipinas. Narito po si candidate Leody de Guzman para sa kanyang closing statement. Leody, nakamute po kayo. Maraming salamat sa pag-iimbita sa akin dito. Lubos ko itong pinasasalamatan. Ako dapat ang mahalal bilang Pangulo sapagkat lahat ng klase ng Pangulo sa nakaraan ay nasubukan natin. Yung mga kandidato na galing sa tuktok ng ating lipunan, yung mga bilyonaryo, yung mga elitista. Pero pagkakatapos ng kanilang termino, walang nangyayari dahil ang pinapaboran lamang ay ang mga mayayaman at kapitalista. Kaya ang nangyayari, ang mayaman, yaman ng yaman, ang mahirap ay hirap ng hirap. Kaya subukan natin yung isang leader manggagawa na hindi nangangako, kundi sa mahabang panahon, sa loob ng 38 years, ay inilalaban na yung bit-bit na plataforma hanggang sa kasalukuyan. Kaya ako'y naniniwala na kinakailangan natin ay bagong politika. Politika ng masa. Politika ng mamayan. Hindi ng iilan. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you very much, Leody de Guzman. Sunod naman nating pakinggan si candidate Mayor Isko Moreno Dumagoso. I thank you, Karen, Enrico, and to the panelists, sa ating mga KBP, maraming salamat. Ako po, mga kababayan, tulad ni Senator Manny Pacquiao at saka ni Leody, kami po galing sa wala. Nagsikap kami, nagtaguyod kami, pinagbuti naming trabaho. Salamat sa Diyos, nakaahon kami sa kanilalagyan namin sa kalugbukan ng ating lipunan. Ngayon, katulad din ni Senator Ping Lacson, naniniwala ako sa kanya. Siya on the ground noong panahon lalo na noong nilalabanan niya yung korupsyon. I do believe in that. Because that's what kind of leaders na ito nakakaunawa sa tao,
Marunong kumilos, marunong umaksyon, hindi analyze, paralyze. What we need is maganap ng tunay na solusyon, mabilis na aksyon. Ako po, mga kababayan, aplikante po ninyo. I can get things done. Kaya ko po yung trabaho at may resulta at may prueba. Yan po ang aking obligasyon sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat. Your 1-minute closing statement, Senator Ping Lacson. Filipino people, when the dust settled in the war zone and all programs and platforms were heard, I sincerely hope that I was able to present myself as the leader we need, competent, qualified, and with the wealth of experience. Ito ang aking panata sa bayan. Towards the end of my term as president, there should be no doubt in the mind of every Filipino that we are better off than when we started, that our people trust their government much better than ever before. Maraming salamat po sa ating lahat. Thank you very much, Senator Ping Lacson. You're up next, Senator Manny Pacquiao, for your closing statement to the Filipino electorate. Marami na pong namuno sa ating bansa na sinasabing matatalino. Pero ano po ang nangyari sa atin? Mas lalo pong dumami ang naghihirap ng mga Pilipino. Kaya po ako ang nararapat na mamuno ng ating bansa dahil ramdam ko po ang naramdaman at pinagdaanan ng ating mga kababayan. Kung paano ako nangarap para maiahon sa kahirapan ang aking pamilya, ang aking mga relatives. Ganon din po ang aking pangarap na maiahon sa kahirapan ang buong sambayan ng Pilipino ng magbigay ng magandang kinabukasan sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na yung maayos na tahanan, yung libreng pabahay natin para sa ating mga kababayan. At trabaho po para sa ating mga kababayan. Negosyo, hanap buhay sa bawat pamilya. Yan po ang titiyakin ko lalong-lalo na sa pagsupo dito sa korupsyon. Gusto kong makita sa kulungan ang lahat na magnanakaw sa gobyerno na siyang dahilan ng paghihirap ng sambayan ng Pilipino. Maraming salamat po. Alright, at lastly, candidate Vice President Leni Robredo. True leadership is stepping up and showing up. May eleksyon man o wala, kandidato man o hindi. Bilang Vice President, ipinakita ko ito sa tapat at consistent na serbisyo. Hindi lang sa pangako, kundi sa gawa. Madalas akong sinasabihan, mahina ka kasi babae ka. Pero ni minsan wala akong hamon na inatrasan. Mapawamarawi siege man, laban kontra sa droga, mga volcanic eruptions, mga lindol, lahat na bagyong dumaan at COVID. Tuwing tayo ay kinakailangan, tayo'y tumitindig, tumutulong lumalaban. Ang inaalok kong uri ng pamamahala, isang gobyernong tapat, mahusay, masipag, at laging maaasahan. Hindi ka lolokohin, hindi ka nanakawan, hindi ka iiwan o pababayaan. Handang-handa akong harapin ang hamon ng pagiging Pangulo. At ngayong 2022, the last man standing will still be a woman. Maraming salamat po sa mga kandidato for your closing statement. Sa lahat ng ating narinig ngayon mula sa mga kandidatong humarap sa atin, sana hindi lang ito salita sa hangin. Kaya bago tayo magtapos, pumayag po ang ating 5 kandidatong naririto ngayon na manumpa at lagda ang kanilang panata sa bayan. Ipinadala po namin ang manuscript ng panata sa kanila ahead of time para masipat at pag-aralan. Candidates, stay in your seats. Itaas po ninyo ang inyong kanang kamay and repeat after us aloud. Ready na po? Ako si ang inyong pangalan na tumatakbo. Moreno, tumatakbo sa Moreno Lacson, na tumatakbo sa pagkapangulo ng Pilipinas. Ay nanunumpa na itaguyod ko. Ay nanunumpa na itaguyod ko. Ang isang malinis. Ang isang malinis. Patas. At mapayapang halalan. Sa darating na Mayo 2022. At kung papalaring maglingkod. Bilang Pangulo. Ako'y magiging leader. Na tapat at may integridad.
na tapat at may integridad. Isusulong ko ang isang pamahalaan Susulong ko ang isang pamahalaan na malaya sa korupsyon at katiwalian. Na malaya sa korupsyon at katiwalian. Ipaglalaban ko ang buhay na may dignidad. Paglalaban ko ang buhay na may dignidad. Para sa bawat pamilyang Pilipino. Para sa bawat pamilyang Pilipino. Nangangako ako na laging uunahin Nangangako ako na laging uunahin ang interes ng bansa at kapakanan ng mga Pilipino. ng mga Pilipino. Lalo na ng mga may hirap nating mamamayan. Lalo na mahirap nating mamamayan. Patnubayan nawa ako ng Diyos. Pagbabayan nawa ako ng Diyos. And to our candidates, you may now remove the manuscript from the folder and sign your pledge with the Filipino people as your witness. Maraming salamat, and may we now ask our candidates to show their signed pledges. Maari niyo pong itaas, ipakita sa inyong kamera ang inyong pinirmahang panata. Maraming salamat po sa ating mga kandidato at sa lahat sa inyo for making this solemn vow and commitment. The best of luck po sa inyo at sa 5 pang ibang tumatakbo sa pagkapangulo. At maraming salamat din po sa ating mga panelists, sa lahat ng mga officers, members at chapters ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP at sa radyo at TV networks at digital platforms na nagsanib puwersa para maihatid po sa inyo ang Panata sa Bayan, the KBP Presidential Forum. Maraming salamat po sa pagsali ninyo dito sa amin sa Panata sa Bayan, the KBP Presidential Candidates Forum. And before we go, the KBP would like to thank its industry partners, the Ad Standards Council, Philippine Association of National Advertisers Foundation, the United Print Media Group, and the Philippine Star. And we'd like to thank the forum sponsors, Double Dragon Properties, McDonald's Philippines, and International Pharmaceutical Incorporated. Tandaan po natin, pag-aralan ang mga inaalay na plataforma at programa ng bawat kandidato. Think and vote wisely on May 9, 2022. Ako po si Rico Hizon ng CNN Philippines. At ako naman po si Karen Davila mula sa ABS-CBN. Nakasalalay sa boto po ninyo, hindi lang ang inyong buhay, kundi ang kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Ito ang Panata sa Bayan, the Presidential Candidates Forum. This Presidential Forum 2022 is brought to you in part by Bombo Radio, Star FM, KBP, GSM Blue. Choose what's true, choose GSM Blue. Friends of Mayor Isko Moreno and Cebuana Luwilier. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, standby na ang ating mga himpilan sapagkat magsisimula na ang Bombo Network News. Narito na ang Best Newscast sa 24th KBP Golden Dome Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas! Ano mga oras sa buong mundo? Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ho ng Biyernes, Pebrero 4 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Inflation rate sa Pilipinas noong Enero pumalo sa 3% ayon sa ayon sa mga survey na isinagawa.
Samantala, mahigit 100 or 11,000 na bar hopefuls naman nagsimula na ng kauna-unahang bar examination na isinasagawa naman sa iba't ibang panig ng bansa. Samantala, bar chairperson naman inaming may mga nagpositibong examinee sa COVID-19. At sa atin pang mga dagdag na balita, presidential aspirants na 5 ay inilatag yung kanilang plataforma sa KBP Presidential Forum. Pagratapika naman sa SIM registration bill, welcome naman para sa mga telecommunication companies. Bilang ng mga nagka-diarrhea doon sa Caraga Region, Caraga Davao Oriental ay dahil daw sa kontaminadong tubig ay nasa 426 na. Sa international news naman, si Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin nakatakdang magkita sa kabila ng tensyon na nangyayari sa Ukraine. Samantala, si US President Joe Biden naman itinuturing na natanggal na ang pinakamalaking banta ng terorista sa buong mundo matapos na mapas lang ang leader ng Islamic State. Sa ating balitang palakasan, si Coach Chat Reyes dinipensahan ang pagkuha ng mga manlalaro sa ibang kupunan para ipasok sa Gilas, Pilipinas. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sa pag-usad nitong mga ginagawang hakbang ng pamahalaan, ang inflation rate ng Pilipinas para sa buwan ng Enero ng taong kasalukuyan ay bumagal sa 3% na lamang. Ayon huyan sa PSA. May pag-ulat si Bombo Dave Vincent Pasit. Magandang balita, Bombo Dennis, kasi patuloy daw ang pagbagal ng inflation rate o itong galaw sa presyuhan ng mga produkto at serbisyo noong January ng taong kasalukuyan. Base na rin yan sa report na inilabas ng Philippine Statistics Authority o PSA kaninang umaga. Iniulat ng PSA na ang inflation rate noong nakaraang buwan ay pumalo sa 3%, mas mabagal kung ikukumpara naman sa 3.6% na naitala noong December 2021. Sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na ang dahilan ng pagbagal ng antas ng inflation noong January 2022 ay ang mas mabagal na paggalaw sa presyo ng housing, water, electricity, gas at other fuels. Ang mga items na ito ay 4.5% ng inflation at may 77.1% naman na share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa Pilipinas. Ayon pa sa Philippine Statistics Authority, ang inflation rate noong January ay pasok sa target ng gobyerno na 2% hanggang 4%. Nauna nang nagdesisyon ang mga economic managers na panatilihin ang inflation target na ito hanggang taong 2024. Noong 2021 nga, ang average inflation ng Pilipinas ay pumapalo sa 4.5%. Nauna nang sinabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas na napanatili naman ito ang kanilang benchmark rate sa record low na 2% sa pagsasabi na ang pagbilis daw ng inflation rate noong mga nakalipas na taon ay transitory lamang. Ngayong 2022 naman ay inaasahan na luluwagan pa ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang monetary stimulus na nakalatag para sa COVID-19 pandemic. Bombo Dave Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Okay, magandang simula ito, Bombo Dave, ng taon. So, ano ang target nila para sa first quarter ng taong kasalukuyan na magiging level ng ating yung inflation rate din, Bombo Dave? Ang sinasabi, Bombo Dennis, ng economic managers ng Duterte administration, particularly na yung National Economic Development and Authority o NEDA, sa first quarter ng taong 2022 daw ay makakabalik sa pre-pandemic levels itong ekonomiya ng bansa. Ibig sabihin, inaasahan din nila na medyo bumuti din, bumagal yung inflation rate sa mga susunod na buwan at makapasok pa rin nga ito sa target naman ng mga economic managers na 2% hanggang 4%, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat si Bombo Dave Vincent Pasit. Samantala pa, maki-update naman tayo ngayon sa mga sinasagawang bar examinations dahil nasa mahigit 11,000 na mga bar examinees ang kasama ngayon at mayroon din na ilang binulgar na nagpositibo nga sa COVID-19. Kaugnay pa nito, may karagdagang pag-uulat si Bombo Gerald Ule.
Bombo Everly, Bombo Dennis, nagsimula na nga itong bar examination ngayong taon at ayon kay bar chairperson Marvic Leonen, ito yung largest batch ng mga bar examinees mula nung nahinto ito noong 2019. So sa ngayon, mayroon daw 11,378 na examinees at sila ay nagtitake ng bar examination sa 31 testing centers mula naman sa 22 LGUs. Ayon kay Leonen, mayroon daw 8,461 na examinees yung nagpa-administer ng antigen test dito pa rin sa Supreme Court at lumalabas na 1.36% yung nagpositibo sa COVID. So hindi magandang balita dahil mayroong mga bar examinees itong nagpositibo at hindi na pinapasok sa mga testing sites. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong naging pahayag kanina ni Associate Justice Marvic Leonen. If sa lahat na nag-test ng positive, masakit ho sa kalooban ko, masakit sa kalooban ng aking buong team, masakit sa kalooban ng buong Supreme Court. Kaya lang ho, hindi ho pwede yung Supreme Court ang mismo mag-violate ng health protocols promulgated by duly authorized authorities such as the Department of Health or by a local government unit who chooses to have stricter guidelines. Hindi ho nasa amin ang poder para mag-violate ng isang regulation or batas. So kahit na masakit sa aming loob na hindi magpapasok ng isang reviewee na nag-aral ng 2 taon, kami po naman ay isang institusyon na kailangan pangalagaan ang aming rationale. And ang aming rationale is the application of a rule of just law. Doon sa Supreme Court administered antigen test, 115 ang nag-positive pero hindi po lahat hindi pinapasok. So, Bombo Dennis, Bombo Everly, mayroong mga pinapasok na mga examinees matapos mag-isolate at nag-take ulit ng antigen test at nag-negatibo. Yung mga walk-in lang ngayon, kasi halos walk-in naman yung mga pumasok kanina dito sa mga testing sites, yung mga nagpositibo ay talagang hindi na sila pinapasok dahil na rin dito nga sa health crisis pa rin na naranasan na ng ating bansa at sila ay magte-take na lamang sa susunod na bar examination, Bombo Dennis, Bombo Everly. Okay, so walang plano ang Supreme Court na magtalaga o na mag-organisa ng special bar exam para sa kanila, Bombo Gerald? Oo, wala na, Bombo Dennis, kaya itong mga nagpositibo ay dinala sa isolation at considered naman na silang naka-recover, Bombo Dennis. Tingnan natin kung ano yung hakbang ngayon ng Supreme Court dahil sinasabi kanina ni Associate Justice Marvic Leonen itong siya yung chairperson ngayon, nasa 115 yung nagpositibo dito sa isinagawang test ng Supreme Court. Maliban pa yan doon sa mga testing sites, hindi pa naitala yung mga nagpositibo rin sa mga testing sites kung meron man, Bombo Dennis, dahil hindi malayong magpositibo yung iba dito dahil meron tayong 31 na testing sites sa iba't ibang bahagi ng bansa mula sa 22 local government units sa Bombo Dennis. Kaya naman hinihintay sa ngayon yung resulta ng iba pang mga nagpa-test kung sila ay talagang positibo o negatibo dito sa naturang virus, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, kanina lamang mga kabombo, inilatag ng 5 presidential aspirants ang kanilang plataforma sa forum na idinaos kaninang umaga at inorganisa huyan ng kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Siyempre ay nakibahagi ang Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. At ano pang ibang mga kaganapan ang tinutukan dyan. Nandyan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever sa mga, siyempre, bagong gising pa lamang at ngayon pa lamang naka-tune in sa kanilang mga radyo, telebisyon at sa internet. Kanina ay katapos nga lamang itong isinagawang Bombo Radio Star FM KBP Presidential Forum kung saan inilatag ng 5 presidential aspirants ang kanilang plataforma at mga balak gawin kapag sila ay nanalo sa pagka-presidente. Sa Panata sa Bayan Forum, nabigyan ng tig 5 minuto ang mga presidential aspirants para mailahad ang kanilang mga plano sa oras na sila ay mahalal sa pinakmataas na posisyon sa pamahalaan ng Pilipinas.
Itong si Manila City Mayor Isko Moreno ay nangakong tataasan ang budget para sa housing program, pati na rin ang paglalagay ng 107,000 hospital beds sa unang 1,000 araw niya sa opisina. Si Senator Panfilo Lacson ay nagsabing habulin niya ang mga incompetent, korap at walang disiplinang government workers para masawata ang korupsyon at ma-maximize ang resources ng bansa. Nangako rin ang senador na wawakasan niya ang pag-aangkat ng mga produkto sa ibang mga bansa dahil ito ay kumikitil sa sektor ng agrikultura. Para naman kay Senator Manny Pacquiao, isusulong niya ang 1 gadget per student ratio pati na rin ang pagkaroon ng renewable energy development. Nang si Vice President Lenny Robredo naman ang nabigyan ng pagkakataon ng mga magsalita, nangako siyang gawing doble ang budget para sa sektor ng agrikultura para matiyak ang food security, pati na rin ang pagkaroon ng unemployment insurance, suportahan ang in-city, on-city at near-city housing programs at habulin din ang mga big-time drug traffickers. Para naman kay Labor Leader Leody de Guzman, ang kanyang administrasyon ay babawiin ang mga ninakaw na yaman ng pamilya Marcos at magpapataw din siya ng 20% wealth tax sa top 500 richest Filipinos para punduhan ang social services at tutulong din sa mga magsasaka at mangingisda para sa mapataas ang kanilang produksyon. Si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos ay hindi naman nakadalo sa forum dahil sa conflict daw ito sa kanyang schedule. At pakinggan natin yung kumbaga mga naging parting words, mga eto na, yung kanilang pakitang gilas na mensahe kanina sa forum. Pag-iimbita sa akin dito, lubos ko itong pinasasalamatan. Ako dapat ang mahalal bilang Pangulo sapagkat lahat ng klase ng Pangulo sa nakaraan ay nasubukan natin. Yung mga kandidato na galing sa tuktok ng ating lipunan, yung mga bilyonaryo, yung mga elitista. Pero pagkakatapos ng kanilang termino, walang nangyayari dahil ang pinapaboran lamang ay ang mga mayayaman at kapitalista. Kaya ang nangyayari, ang mayaman, yaman ng yaman, ang mahirap ay hirap ng hirap. Kaya subukan natin yung isang leader manggagawa na hindi nangangako, kundi sa mahabang panahon, sa loob ng 38 years, ay inilalaban na yung bit-bit na plataforma hanggang sa kasalukuyan. Kaya ako'y naniniwala na kinakailangan natin ay bagong politika. Politika ng masa. Politika ng mamayan. Hindi ng iilan. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, Karen, Enrico, and to the panelists, sa ating mga KBP, maraming salamat. Ako po, mga kababayan, tulad ni Senator Manny Pacquiao at saka ni Calio D. Kami po galing sa wala. Nagsikap kami, nagtaguyod kami, pinagbuti namin naming trabaho. Salamat sa Diyos, nakaahon kami sa kanilalagyan namin sa kalugbukan ng ating lipunan. Ngayon, katulad din ni Senator Ping Lacson, naniniwala ako sa kanya. Siya on the ground nung panahon lalo na nung nilalabanan niya yung korupsyon. I do believe in that. Because that's what kind of leaders na ito nakakaunawa sa tao, marunong kumilos, marunong umaksyon, hindi analyze, paralyze. What we need is maganap ng tunay na solusyon, mabilis na aksyon. Ako po, mga kababayan, aplikante po ninyo. I can get things done. Kaya ko po yung trabaho at may resulta at may prueba. Yan po ang aking obligasyon sa inyo. Filipino people, when the dust settled in the war zone and all programs and platforms were heard, I sincerely hope that I was able to present myself as the leader we need. Competent, qualified, and with the wealth of experience. Ito ang aking panata sa bayan. Towards the end of my term as president, there should be no doubt in the mind of every Filipino that we are better off than when we started. That our people trust their government much better than ever before. Maraming salamat po sa ating... Marami na pong namuno sa ating bansa na sinasabing matatalino. Pero ano po ang nangyari sa atin? Mas lalo pong dumami ang naghihirap ng mga Pilipino. Kaya po ako ang nararapat na mamuno ng ating bansa dahil ramdam ko po ang naramdaman at pinagdaanan ng ating mga kababayan. Kung paano ako nangarap para maiahon sa kahirapan ang aking pamilya, ang aking mga relatives. Ganon din po ang aking pangarap na maiahon sa kahirapan ang buong sambayan ng Pilipino ng magbigay ng magandang kinabukasan sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na yung maayos na tahanan, yung libreng pabahay natin para sa ating mga kababayan. At trabaho po para sa ating mga kababayan. Negosyo, hanap buhay sa bawat pamilya.
Yan po ang titiyakin ko lalong-lalo na sa pagsugpo dito sa korupsyon. Gusto kong makita sa kulungan ang lahat na magnanakaw sa gobyerno na siyang dahilan ng paghihirap ng sambayanang Pilipino. Maraming True leadership is stepping up and showing up. May eleksyon man o wala, kandidato man o hindi. Bilang Vice President, ipinakita ko ito sa tapat at consistent na serbisyo. Hindi lang sa pangako, kundi sa gawa. Madalas akong sinasabihan, mahina ka kasi babae ka. Pero ni minsan, wala akong hamon na inatrasan. Marawi siege man, laban kontra sa droga, mga volcanic eruptions, mga lindol, lahat na bagyong dumaan at COVID. Tuwing tayo ay kinakailangan, tayo'y tumitindig, tumutulong lumalaban. Ang inaalok kong uri ng pamamahala, isang gobyernong tapat, mahusay, masipag, at laging maaasahan. Hindi ka lolokohin, hindi ka nanakawan, hindi ka iiwan o pababayaan. Handang-handa akong harapin ang hamon ng pagiging Pangulo. At ngayong 2022, the last man standing will still be a woman. Naging tig-isang minutong parting shots message ng limang dumalo sa Presidential Forum ng Bombo, Radio Star FM at KBP. At syempre, ang lutang at talagang kuminang sa naturang Presidential Forum ay itong si Bombo Elmar Acol na isa sa mga panelist sa naturang sinagawa katapos lamang na Presidential Forum Bombo Dennis. At itong Bombo Radio Star FM at KBP Presidential Forum ay bahagi talaga ng public service ng Bombo Radio at Star FM. So antabayan pa yung mga dadagpa na mga pagbabalik natin para mas mahimay-himay yung mga naging tugon ng ating mga kandidato sa mga katanungan ng mga panelist. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pa nating mga balita, nakiisa naman ang Armed Forces of the Philippines sa paglulunsad ngayong umaga ng kasimbahayan para sa mapayapa at ligtas na halalan. Mismong si AFP Chief of Staff General Andres Centino ang lumagda para sa AFP sa Pledge of Commitment, kasama na si PNP Chief Police General Junardo Carlos at iba pang mga opisyal at kinatawan ng iba't ibang mga sektor sa isinagawang launching ceremony kanina sa may Camp Crame. Ayon kay General Centino, ang paglulunsad ng kasimbahayan ay patunay ng pagkakaisa sa pagitan ng PNP, AFP, iba't ibang mga ahensya ng gobyerno at maging na rin ng mga civic at religious sector para sa pagtitiyak ng mapayapang eleksyon. Sa katunayan anya ay aktibong tumutulong ang Armed Forces of the Philippines sa pagpapatupad ng PNP ng mga COMELEC checkpoints sa iba't ibang panig ng bansa. Tiniyak pa ni General Centino na handa ang AFP na mag-deploy ng karagdagang mga tauhan para sa seguridad sa darating na halalan. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng Philippine National Police na mas magiging mabusisi sila sa pagtatalaga ng police security escort sa mga humihiling na mga politiko. Sa ngayon ay naghihintay ang kanilang panig ng clearance sa Commission on Elections. Ang lahat kasi ng mga kandidato sa eleksyon ay maaaring humiling, depende at idadaan sa proper assessment. Ayon kay PNP Chief General Junardo Carlos, ay napaghandaan na ng PNP ang dami ng mga hihiling ng police escort pero magiging mabusisi sila sa pagbibigay nito. Kapag may clearance na mula sa COMELEC, pairali ng PNP ang alunan doctrine kung saan hanggang 2 security escort lamang bawat kwalipikadong kandidato ang kanilang ibibigay. Kung lalampasan niya sa 2 ay kung may imminent threat ang isang kandidato. Sa ngayon, ayon kay PNP Chief, ay batay ho dun sa kanilang pag-iikot sa mga PNP regional offices, maayos naman ang pagsunod ng kanyang mga tauhan sa naturang direktiba. Samantala pa, welcome umano sa mga major telecommunication players ng bansa ang ratification ng hakbang na nagre-require sa registration ng mobile phone subscribers identity module cards. Ayon yan sa mga telecommunication companies, handa naman daw silang ipatupad agad ang panukala kapag ito ay tuluyan ng naging isang batas. Sinabi ni Smart Communications Vice President for Regulatory Affairs, Roy Ibay,
Nagbigay sa isang statement na lagi raw silang naninindigan na malaking tulong ng ang panukalang batas para masawata ang pagpapakalat ng mga spam messages, smishing cases at maging na mga fraud. Naniniwala ito nga mapapaganda pa ang telecom security efforts para maging ligtas ang mga subscribers. Malaki rin itong tulong para sa adaptation at ang pagpapalago na rin ng e-commerce sa bansa. Suportado rin naman ng Globe Telecommunication ang naturang hakbang at sinabi ng Ayala-led telco na bahagi raw ito ng kanilang commitment para suportahan ang gobyerno sa paglaban sa krimen gaya na lamang ng fraud, terorismo at iba pang krimen gamit ang SIM card. Magiging daan din ito para mas mapalakas pa ang digital at financial inclusion. Kung maalala nga noong araw ng Miyerkules nang niratipikahan ng Senate at ng House of Representatives ang Bicameral Conference Committee report sa proposed SIM Card Registration Act na sa naturang bill ay magiging mandatory na ang registration ng mga SIM cards sa mga public telecommunication entities. Ito ang magiging requirement para mairehistro, mai-activate at magamit ang isang SIM card. Nire-require din sa lahat ng social media networks na ibigay ang kanilang totoong mga pangalan at phone number ng users bago makagawa ang mga ito ng kanilang sariling account. Samantala, nananatili ring nasa very high classification sa COVID-19 ang lungsod ng Iloilo habang 6 na iba pa ang nasa highly urbanized cities sa Visayas ay pasok naman sa high risk category hanggang Pebrero at Resuyan ng taong kasalukuyan mula nung nakalipas na taon at yan ho ay pinapairal pa rin yung mga paghihigpit. At ayon nga sa independent research group na Okta, sinabi ni Okta Fellow Dr. Guido David na base sa kanilang hawak na data, ang Iloilo City ay mayroong 60.4% average daily attack rate, 1.08 na reproduction number at 71% na healthcare utilization rate at 32% na positivity rate. Pasok naman sa high-risk category ang Bacolod, Cebu, at Lapu-Lapu, Mandawi, Ormoc at Tacloban. Sa mga probinsyang ito, ang Bacolod ang siyang mayroon hong pinakamataas na reproduction number sa 1.11. Habang ang Ormoc ay meron naman na pinakamataas na positivity rate na 67%. Ang mga lungsod na ito ay inilagay ho sa ilalim ng Alert Level Number 2 mula noong Pebrero 1 hanggang 15 ng taong kasalukuyan. Kahapon iniulat naman ng Department of Health ang 8,702 na mga bagong COVID-19 cases dahilan para tumaas ang total infections ng 3,585,461 at dito ho yung mga active cases ay nasa 153,000 mahigit ang kanilang na-monitor. Samantala, sa iba pa nating mga balita, abangan din ang paghakot naman sa tuni-tuniladang medical waste si Quezon Medical Center. Sinimulan na rin. May update pa dyan si Bombo Marlene Padiernos. Bombo ever, Bombo Denny, sinimulan na nga ang paghakot ng tone-toneladang nakadalaso ng medical waste sa compound ng isang ospital sa Lucena City. Sa ulat naman kinaukulan ay umabot na sa 100 tonelada ang kasalukuyang mga medical waste ang nahakot na sa Quezon Medical Center. Katumbas ito ng 3 buwang pagkakaipo ng mga naturang basura sa ospital. Sa isang panayam ay sinabi ni Quezon Medical Center Chief of Hospital Dr. Rolando Padre na isinasagawa nila ang paglilinis sa naturang compound tuwing magkatakip silim hanggang madaling araw, oras na wala masyadong tao dito upang wala anya itong masyadong maapektuhan. Sa oras daw kasi ng paglilinis ay tiyak na maglalabasan ng nakasusulasok na amoy ng mga basura na maaari anyang makasama sa kalusugan ng isang taong makakalanghap nito. Sa ngayon ay bumili na ng nasa 80 mga dramang ospital na paglalagyan muna ng mga medical waste bago ito hakutin ng mga truck ng basura. Tinataya namang matatapos ang natura paghahakot at paglilinis sa loob ng 8 araw. Samantala, sa pinakahuling ulat naman ng Department of Environment and Natural Resources ay tinatayang umabot na sa 1,000 metric tons ang kanilang nakokolektang healthcare waste kada araw. Ayon kay Environment Undersecretary Jonas Leones, nadadagdagan pa ang dami ng kanilang nakokolektang medical waste nang magsimulang tumama ang pandemya sa bansa kung saan ay naging mandatory nga
ang pagsusuot ng face mask. Kasalukuyan naman nakikipag-ugnayan ng kagawaran sa mga LGU ukol dito upang tiyaking tama at ligtas ang kanilang isasagawang paghakot sa mga nasabing basura. Patuloy din ang kanilang pagpapaalala sa mga ito na bigyan ng tamang proteksyon at sapat na proteksyon ang mga taong maatasan ng maghakot ng mga ito upang masiguro ang kaligtasan nito laban sa panganib-dala ng mga sakit na maaaring dumapo sa kanila. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nasa 115 na pedicab drivers na bigyan naman ng prangkisa doon sa Quezon City. Uy, good news ito sa kanila para sa kanilang kabuhayan. May balita si Bombo Annalise Soberano. Nabigyan na nga ng prangkisa ng lokal na pamahalaan ng Quezon City ang 115 pedicab drivers ng Kalayaan Pedicab Operators and Drivers Association o KAPODA mula sa Barangay Batasan Hills. Pinangunahan ito ni Mayor Joy Belmonte, katuwang ang Councilor Toto Medalla, Ali Medalla, Task Force Transport and Traffic Management OIC Dexter Cardenas at Tricycle Regulatory Unit Head Benjamin Ibon ang pamamahagi ng prangkisa. Ang KAPODA ang unang asosasyon ng pedicab drivers sa District 2 ng syudad na mabibigyan ng prangkisa ng Quezon City LGU. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang lokal na pamahalaan sa iba't ibang drivers association sa lungsod upang maging legal na ang kanilang prangkisa. Nakatanggap din naman ng tulong ang mga pedicab drivers mula sa pamahalang lokal ng Quezon City. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, kumuha naman tayo ng update sa mga isinasagawa pang bar examination. Doon naman sa Cebu, nasa 10 na mga bar examinees ang nagpositibo sa COVID-19 kaya hindi sila napayagan na makapag-take ng bar exam. May detalye pa dyan ng Star FM Cebu. Sinimula na ngayong araw ang kanaunahang regionalized at digitalized bar examination na isasagawa sa Cebu City. Hindi bababa sa 100 bar takers ang lalahok sa examination na isasagawa sa University of San Jose Recoletos, University of Cebu at University of San Carlos. Isinagawa naman ang antigen at RT-PCR test bago ang araw ng exam. Inihayag ni Jonathan Capanas, USJR School of Law Dean, kung saan isang kanilang universidad sa kaganapan na pasulit, mayroong hindi bababa sa 10 na bar examinees ang nagpositibo sa COVID-19. Sinabi naman ni Cebu City Councilor Joel Garganera, pinuno ng Emergency Operations Center o AOC, na hiniling nila sa Korte Suprema ng Pilipinas ang kanilang pakikipagpulong sa mga kinatawan ng Judicial and Bar Council na payagan ang lahat ng mga aplikante sa bar exam na kumuha ng pagsusulit anuman ang resulta ng kanilang swab test, ngunit nabigong makakuha ng approval sa Korte Suprema. Samantala, muling pinaalalahanan ng Cebu City Police Office o CCPO ang publiko sa pagsasara ng kalsada sa paligid ng mga venue ng bar dahil sa mga marshals ang mamamahala sa mga lansangan na ito. Inihahanda ng CCPO ang hindi bababa sa 200 police personnel na ipapakalat sa paligid ng 3 paaralan. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat para sa Pabasang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Pasintabi lamang mga kabombo doon sa mga nanananghalian sapagkat maselan ho yung susunod nating balita. Yung bilang ho kasi ng mga nagkadayariya dyan sa Caraga, Davao Oriental lalo pa hong dumami. May update ho dyan ng Bombo Radio Davao. Patuloy ngayon na nadagdagan ang bilang ng mga nagkadayariya sa ilang barangay sa Caraga, Davao Oriental. Sa huling datos na inilabas si Dr. Chris Anthony Limen, Municipal Health Officer sa Lalawigan, aabot na ngayon sa 426 ang bilang ng mga nagkadayariya sa lugar. Pinakamarami pa rin ang naitala sa Barangay Santiago na nasa 417. Tig-2 sa Barangay San Miguel, Barangay San Jose at Barangay PM Sobricari. Habang tig-1 kaso naman ang naitala sa Barangay Poblasyon, Barangay Tipichon at Barangay DL Balante. Sa nasabing bilang aabot sa 30 mga kaso sa mga pasyente ang may edad na 60 anyos pataas, nasa 156 naman ang nasa 15 anyos pababa, habang 240 naman sa mga
may edad na 16 hanggang 59 years old. Sa kasalukuyan, may pinadala ng mga medical supplies at IV fluids sa lugar at iba pang pangangailangan ng mga pasyente. Hinihintay pa ngayon ng Provincial Health Office ang iba pang resulta naman sa rectal exam. Kung maalala, ang tubig na iniinom ng mga residente sa lugar ang itinuturong dahilan ng outbreak dahil kontaminado umano ito ng kolera. Ilan sa mga pasyente ang nasa kanilang mga bahay lamang, ngunit patuloy pa itong minomonitor habang ang iba ay isinugod sa ospital dahil sa dehydration. Yan ang balitang himpilan ng Bombo Radyo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Eman de la Peña nag-uulat para sa Basta Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Dinipensahan ni returning national coach Chat Reyes ang kanyang plano na magpasok ng token text players sa lineup ng Gilas Pilipinas bago ang February window ng 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ayon kay Reyes, ideally ay nais niyang panatilihin ang prestihiyosong yung hanay ng mga player, lalo't prestihyoso yung laro na kanilang sasalihan. Gumulat sa South Korea sa final window ng 2021 FIBA Asia Cup Qualifiers ang kupunan, kaya nais na manatili ang naturang mga miyembro ng team. Pero sa kasamaang palad ay ilan sa mga Gilas players sa ngayon ay naglalaro na sa ibang mga bansa, partikular na sa Japan at hindi malayong hindi rin makasali sa February window. Gayunman, sinabi ni Reyes na mayroon naman na mga manlalaro sa Gilas na maaari niyang palakasin palalo, tulad na lamang ni na naturalized player Ansha Kumei at yung pool member na si Juan Gomez Diliano at William Navarro at maraming iba pa na mga manlalaro kaugnay pa rin sa paghahanda sa naturang torneo. Ang balitang palakasan ay inihatid sa inyo ng Cherifer. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabyanan, diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Bago lang nyo naman ang Bombo News Center para sa ito ng Bombo Network News kag nag-cover man kita halin kagina alas 9 tugtublas sa 12 sining Udto sa Presidential Candidates Forum kag panata sa COS, no? May mga nagaguluha pa sa social